Hello, shout-out. Bro Henry, nandiyan ka na ba? Hello, hello, hello. Shout-out sa mga uh, kapatid namin. Hello to Hermione Ramos. Rejoice and request. Si Senchang. my dear Lawrence. Rejoice garden in Germany. Si Sen Chang. Teka, nagdodouble yun. Ano pa pa? Hello! Si Wendy, hello! Yes! yes. Hello! Happy, mommy. happy, happy Thursday! Yeah, ma ah, Wednesday pala, Wednesday mga kapatid Wednesday. Happy Wednesday <laughs> to everyone excited para bukas. Ayan. Yeah. Bati-bati bu muna kayo dyan sa baba. Nay, uh, sige, nay, patuloy mo na. Shoutout sa lahat ng uh, andito na mga kapatid natin. BDP, Uh, BDB supporters and friends, yan, welcome po sa inyong lahat dito sa Big Kiss ng Alpinoy Channel. Ayan, hello, Dr. The doctor, The doctor is, is, now is now in, Dr. Ben, Yeah, welcome po natin. Dr. <laughs> so, Sorry po uh, na late. Ano <laughs> connection ko na naman, nakakainis. So, shout out muna sa inyo, uh, Sir Henry, at uh, si Linda. Ayon. mga early, uh, kung natin, Ay, hindi ko masasabing patients, pero early followers natin dito, si Mom Hermione Ramos. Uh, shout out sa inyo. Ano uh, kita? Uh, uh, and then, uh, Sagirato, uh, So, mam -sang. Hello, ma'am. Hindi po. um, Ayan siya. Ang mga Lawrence Garden Kapsat at ati ako. <laughs> so, mga mali. Hindi po sa inyo. Then, so, so, pa maghintay muna tayo ng mga akwan, mga mga kapapulit ng, ng channel natin. So, Anong balita so far boss? Uh, kasi nag-content. Nag-content. Nag-content retail therapy ako doon sa kanami first time namin na magkaroon na naman ng open yung mga retail shops namin for check out na yan okay. ano dok? kasi dito first time na naman kami nag-open ng mga retail mga retail shops kaya yun medyo curious na ako tinignan ko lang ko ano yung mga nandun kaya nalito ako. ah okay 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 lang yun <laughs> yes and Uh, sa marami akong tanong kay Dr. Ruben. Uh, okay, uh, basta yung yung tatatayan ko ka kasi yun sa so David, uh, I'll be discussing it in, in, the general sense, okay? So, I won't be dealing much on the sa mga some mga therapies, etc. Kasi every individual doctor has their own thera therapeutic regimen. So, uh, we we'll just discuss it in the general sense. Uh, and, uh, yeah, and ano yung pagkaiba ng pananaw ng diabetes dito sa so New Zealand at sa diabetes dyan sa Pilipinas. Obviously, uh, may konting, may konti lang naman na difference sa yung how they uh, approach it here. Pero in general, one, uh, yung diabetes nga is uh, considered as one of the most important, if not the most important na, uh, uh, the metabolic illnesses ng human kind in a way kasi multi organ ang naapektuhan nito sa so, kwan sa so, pangkalatan yan, uh, from head to feet uh, literally uh, ni Ma'am Hermiana. Kahit hindi relate sa diabetes, ha? okay lang ba? Okay, ma'am, basta kwan. Uh, uh, I'll try my best na masagot yung mga tanong niya. So, hindi naman ako nagdudunungan ngayon kasi obviously, um, kan mas uh, connected ako sa sa pathology ngayon. Pero yung mga basic knowledge ko sa sa ng uh, nung general practice pa ako for a short time sa Pilipinas nung parang pag-ugutan hindi naman siya masyadong nag kan nagkaroon ng changes through the years kasi ganun pa rin naman uh, we still have two types of general types of diabetes tapos meron yung special type diabetes na uh, pang let we call as gestational diabetes we can also tackle that one and anything in between so ganun. um, um, ma'am kamer din da pwede hong pa-shared screen ho para pan Hindi oh. ko masyadong marinig, Dok. Hey, Malakas yung ano. Yung tunog. I see. Yung music. Bas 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 yes, Bas <laughs> okay, okay, Mas Henry. Back, background music. <laughs> background music. Mm. Ay, bro Henry, bro Henry, bababa muna uh, ako, ikaw muna mag-operate, ha? Ah, uh, sige, sige pa. Sige. Tawagin so, niyo lang ako kung kailangan niyo ako. One, oh, um, Nay. Uh, Thank you, po, Nay. Sige, sige. Okay. Thank you, Mama Linda. Kasi si Mama Linda ang kwan ko, eh ang sabihin natin physical... Yan mo lang daw yung share screen. Ayan, naka ano na, nasa background na. Ayan. Yeah. So, in... Kung in like ito, uh, yung sa Wikipedia yung ano yun natin, uh, yun yung pinaka-common natin na... na uh, ano yun? Pupuntahan natin ng mga information. Uh, shout out mga ma'am um, um, JB88 uh, from, I think, Uh, K uh, KSA yata sa, sa Saudi Arabia. And okay. Uh, okay lang, Ma'am Merlinda. So, habang naghihintay tayo, tayo yeah, we can talk uh, general ang um, diabetes. So, obviously, diabetes is uh, one of those metabolic illnesses na sabi natin sa kwan sa may what you mean may metabolic is something to do with kwan metabolism or paano natin uh, nagagamit yung, yung bagay sa Uh, katawan natin through uh, uh, breaking down of food and yung processes around it so uh actually sa sa mga years namin noon uh, may anong kaming tinatawag na TCA cycle tricyclic acid na uh, uh, cycle yon paano na paano na de develop yung from the, mood, the moment na nakain natin yung food na-chew natin yung food and eh, paano nagka na pupunta into uh, break them down into different components like magiging proteins ba sila uh, maging uh, carbohydrates ba sila or maging lipids sila or yung fat so sa carbohydrate part na yun, yun na, nandun na yung sugars and nando uh, nandun na yung sinasabi natin na kwan, part ng sugars eh, yun nga, uh, uh, paano natin ma-burn ma yung, yung sugar na sa katawan natin na magagamit na nga to produce energy. So, in effect, uh, yan, si Kamsat Bagtet na dati man mabuhay sa inyo. <laughs> so, in effect eh paano natin uh, may utilize mabuti yung sugar sa katawan natin kasi kung hindi natin magamit yung sugar anong kalalabasan niyan yun na yung mapupunta lang sa taba and then yung taba magde-deposit sa katawan natin and uh, other parts ng kanatin system natin organ system natin and doon tayo nagkakaroon ng ng kwan ng masasabi na complete notifications. Uh, um, Ma'am evening po. And shout out also to um, Boss Trunks. Okay. Yeah, so... shout out mga kapatid. Mm, -mm. So, na uh, brought up natin kasi ito kasi we have a recent uh, situation with uh, uh, Brother Froyland na meron nga siyang type 2 diabetes. Okay? So, we have to differentiate ano yung type 1 and type 2. Obviously, meron type 2. Ibig, ibig sabihin, meron type 1. So, what you mean by type 1 and type uh, 2 diabetes. So, um, uh, yeah, makikita yun sa uh, diabetes a uh, website. Ang mga, uh, may pin, uh, to? doc, may pinipili bang edad ang pagkakaroon ng diabetes? Yun nga, um, we'll talk about yung, yung juvenile onset diabetes at kaya yung, yung late onset diabetes. Uh, yun ang old term nila do sa type 1 and type 2 respectively. So, dia uh younger you have uh, uh developed diabetes uh will also impact on how you'll be having your medications okay so let's uh start Con uh what we mean by diabetes so yeah makikita niyan sa, sa, sa website ng mga uh mapon na rin naman time makikita sa wikipedia and also meron mga mga Ah, oh, premiere starts. Oh, may premiere si ma'am Regis pala. Ano? May premiere siya. It starts in 5 minutes. So, ah, uh, oh, okay, okay. Paan? Sige lang. So, okay lang 'yan. Okay, my yeah. uh, uh, ma'am um, kan pwedeng tumingin sa premiere ni ma'am Regis. Feel free to do so. So, kan and we just uh, wait for you here after the premiere. Okay. So doc, uh, ang unang tanong ko, uh, yung ano di diabetes diabetes ba is uh, uh, na ipapasa rin 'yan Genetical? Yeah. yeah, malaking kon malaking uh, kwan. Isa 'yan malaking uh, factor talaga. Oo, oo, oo. And kasi mga, yung pangalawang way para magka-diabetes magka ka isa uh, kinakain mo. Iya, yeah, yun nga yung sasabi na secondary na kani, uh, and adult on onset diabetes eh. Kasi, onset yung, diab diabetes. Uh, uh, yung mature onset diabetes or late onset diabetes or nakikita mo yun sa mga kwa uh, na medyo matatan, uh, tumatanda na kasi uh, somehow dati, obviously, wala silang issue sa, kwan, uh, sa blood sugar nila. Kasi maganda yung, yung... Yung, let's say, yung, at, at uh, a very early age, kabataan, bata pa, di ba? Uh, I, the I, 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 20s, 30s. Hindi pa mga, lumalabas yan. Mga 30s. usually mga 30s ang nakikita namin. 30s. O, okay. 20, uh, eh, eh, meron yung mga late 20s, pero around 30s ang kung, kaso, kalauna na, na nakikita. Kaya kagaya kay ah uh, kan kay Roland eh nag-start chat siya I think late 20s rin sa kanya eh So, depende 'yan sa kani, eh, sa demographics ng population eh. Meron yung mataas uh, talaga yung yung uh, incidence ng diabetes kasi lalo sa mga taong kwan prone sa for example, Pinoy. Kasi let's face it we eat rice and rice is carbohydrates and broken down into carbohydrates is sugars. So, malaking factor yung pagkain natin ng kanin eh. Uh, just to continue discussing doc, ala pa, ala, Oh, yeah. okay sure no problem uh, uh diet uh, kun pa lang naman te, para bang um anin pa opening salvo pa lang naman wala pa yung mga important bits so we can just continue uh, shout out kay Astig Dibong uh, welcome to the topic and maya, magtanong lang kaya uh, we'll try to answer as much factual basis we can sa mga tanong ninyo kasi uh, we will be doing this one as ask uh, lang in the general sense kasi actually mga... so, uh, actually Doc, uh, what is the reason no uh, ano muna natin sa mga kapatid natin no uh, bakit hmm. pinag-uusapan natin itong diabetes uh, sa sa tingin ko rin, based on my opinion rin, kasi nga uh, this is one of the common diseases no hmm. yeah. ng mga uh, mga Pilipino dahil nga uh, yes. dahil yung, yung ano natin yung sugar intake natin. <laughs> 'Di diba? mm -hmm. ba? Tama ba doc? Oh, Just Correct Happy me or... if I'm wrong ah. Kasi oh, uh, yung, ma malakas kamay. tayo sa kanin. Mahilig yes, tayo sa mga part. matatamis. 'Di ba? Ay yes. nako, mga alam alam niyo na yan mga kapatid ko basta tayo mga Pilipino pagdating sa mga sorbetes cake, dessert, di ba? Chocolate. Na mga... Oo. Sarap, sarap, sarap na kwan yan. Mga sarap mong pagkain yan. exactly. Kaya, eh, uh, kaya nga, uh, halos siguro mga ilang percent, percentage, Doc, na karamihan sa mga Pilipino nagkaka-diabetes or talagang lumalagpas sa sa boundary na nagiging diabetic na relatively malaki kasi yun nga, ang issue natin dito yung yung consumption natin eh. Lalo sa kanin. Mahilig tayo sa kanin eh. Kaya... Oo. Natin Actually, guilty ako ah. Kasi lagpas na ako sa boundary din. Mm. Oo. Diabetic yeah, na ako rin. Oo. Mm. Yeah, Oy, ni... By the way, Dok, kung tinawag kang diabetic it doesn't mean may diabetes ka na. Uh, yeah. Ilinaw lang natin. Uh, sinabi lang kasi, o sinabi lang kasi diabetic, eh, parang habi lang nila na, uh, na matas lang kasi yung sugar mo. Pero it doesn't mean na you're qualified as a diabetic already kasi meron mga cases na during that time um, na-test yung, yung blood sugar mo, lalo na kung hindi ka nagfast fast or hindi ka kuma yung, yung na-random blood sugar ka lang, mataas, dahil nga, kakakaya mo lang. So, magkakaroon ng, magkakaroon ng false positive yung sa result no exercise kaya mm, sabi pa, nga ni sabi ni Emerlinda oh oh sabi no. nga ni Twendy mga white rice and bread eh, sweet sodas yeah. ever sweet and juices siya yeah. yeah. tayo mga even, Pilipino mga guilty po tayo dito no 'yung mga ganito 'yung mga kahit mga sweet na na fruits avena protein fruit very good very good for your health pero 'yan nga 'yung mga sweetness niya rin nandoon ren factor go uh a later component ng fruit uh, uh sugars are Uh, in the form of fructose. Pero pwede pa rin siya ma-revert ma to glucose sa uh, dahil nga sa, yes. Uh, sa metabolism natin. Uh, mm. Sabi niya, Maribik, is, ang, para sa akin, yung pinaka pinagkunan ng diabetes sa kani, yes. yun nga yung sabi natin, Mama Maribik, yung tungkol sa kwan propensity ng pagkain natin ng kanin and yung mga western countries na kwan rin, mayroon din yung uh, they have potato in their diet. Kasi kwan rin yun and source of uh, rich in carbohydrate din yun. Uh, sabi ni Ma'am yun, ay na, uh, ate ah, nandito na siya, uh, BJ88, uh, uh, shout out sa inyo. Ano yung mga symptoms? Yeah, uh, pumunta tayo doon, Ma'am. Uh, so, um, let's discuss muna, uh, in order to know yung disease, uh, uh, understand the disease, we have to know what this disease means. Okay, so, according to Wikipedia, yan, uh, diabetes mellitus, common disease, diabetes, metabolic disorder. Ayan, welcome natin si Sis Wendy, ah. Ay, ya. <laughs> Bati is, uh... ka muna, Sis. Okay. yeah, shout out sa lahat ng mga kabigis natin and friends dyan sa baba, and Doc Rod, and um, Sir Henry Gomez, yan. Sige, yes, ma'am Wendy. Yes, continue. yeah, uh, alam ko. Very <laughs> uh, Very nurse yan. Uh, may nurse background yan, kahit pa paano. Okay. Yan, okay, uh, sabi niya, it's metabolic disorder uh, yun, characterized by high blood sugar. So, yun ang pinaka-main pinaka, -compo, yun ang pinaka component ng diabetes okay na mataas yang blood sugar mo in any in any given time whether it be uh, fasting or random okay so what do you mean by fasting yung yeah, yung wala kang kinain ng buong gabi still matas pa rin yung sugar mo or yung random na kahit na merka ka ng yun nga, yung pang-araw-araw na buhay mo, tinest yung blood sugar mo, and Uh, based sa population ay eh, mas mataas pa rin yung level ng sugar mo uh, as compared to the to to uh I call this the uh, majority ng population na uh, yung levels ng blood nila nakuha doon nila innovation. pero so ang sinasabi mo doc ang mga prone to diabetes ay yun talagang yung walang disiplina sa pagkain in a way inawehi yana so kung uh, ano but, but ano pa don't... bang yung ano iba yeah, but, ibang uh, but not, uh, ano uh, yes but do uh, not um <laughs> uh, accept the fact the fact that it's hereditary too ah kahit yes. na mm. you know uh, if you are for example if you are very um siyat naka nakafrance ako yung very <laughs> ano pasa ingat na ingat ka sa pagkain Minsan uh, is uh, uh, na ano pa rin dahil sa hereditary yan, di ba, Dok? Mm, And yes, just uh. like me, uh, my own experience, uh, mga kapatid, uh, sa family namin, uh, talagang diabetes, high blood, yung mga sa sinasabi nga nila na mga rich, uh, you know, mga mga rich um, na sakit, di ba? Yes. Pang mayaman na sakit at isa ito sa di yung diabetes, no? <laughs> hmm. When I had my um, second child, which is king, you know uh for the longest time i wala akong uh, uh, diabetes or i was not tested no na diabetic or something or or my sugar level rise up to something like that then but when i had yung uh, pagbubuntis ko kay king suddenly uh, sinabi ng doctor ko na i have a gestational diabetes mm -hmm. uh, and yeah. in fact i was very very pag nagbubuntis ako is uh, i'm very uh, um ingat ka ingat sa kinakain ko dahil yeah. syempre yung weight gain or something but uh, normally yes. it happens no besta basta na lang no uh, Yes. Uh, mm. one of mm. the diseases uh, yan or or a sakit na biglang naga-arise pag nagbubuntis ang isang babae mm. yung gestational diabetes mm. diba doc mm. okay mm. you can control doc kasi kasi oh batting. Oh, that's good. Uh, but, uh, feel free to butt in kasi ito is really a, a, fun topic to discuss kasi maraming misconceptions rin sa pagdating sa diabetes eh. Kasi we tend to really uh, connect, uh, try to connect the dots eh, in a way. Na, uh, to the point na minsan eh, uh, meron yung, uh, kung masasabi mong factual, meron yung iba na palang nakataon. Yeah. So, And be very, yeah. ano din, ah, at, at ano bang atunusyong sa sa English na o Tagalog? Mag-ingat pala. Mag-ingat tayo mga mm. kapatida kasi uh, ang diabetes ay isa rin sa mga ano deadly diseases din, lalong-lalong yes. lalo sa Pilipinas. Sabi nga ni Boss Henry kanina, dahil very sa good. mga number yeah. one factors is kinakain, mga ano natin. We, we intend to mm -hmm. sige, kain lang ng kain, but we know don't know na yung pag yung food intake natin mga kapatid is one of the causes yan yung one of the causes yan ng ng pag arise or pag -a level up like uh, a doctor said that we have type 1 and type 2 diabetes which i think he will discuss uh, further okay yes then. okay yeah yung uh, yung kagaya sabi nga ni Susyndy yung ngayon yung factor na nararamdaman natin din dahil nga mahilig tayo sa kanin at saka yan kagaya sa ni Max so sa ng pagkain na ano, na leche plan oh very rich talaga yan sa <laughs> sukal so, mas maganda yan bahala na diabetes pero practice na control kaya nga <laughs> para kang uminom ng condensed <laughs> oh parang one, oh at saka yun naalala mo yung, yung bata tayo oh yun yung yun yung con ilalabay tayo na yung <laughs> ginagamit na na kwan. Hey, parang kapurado po. Pa. Uh -oh. Parang kapurado ano kanin. kanin. Mm, yung condensed milk, no? Ah, oh. oh. Yeah. oh. It, Tapos, ga papasok oh, sa freezer. Oh. Yeah. Tapos, gagawing ice Ram. candy. Yes. Yeah. <laughs> Actually, dito oh, yama. Yama. Uh. yama ba yun? Huh? Yema. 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 Yama naman. Na-FFCI na naman ako. Yama. <laughs> uh, kami na um, Mama Ayoko po, ayoko po ngayon nahirapan nang huminga minsan kasi wala akong gaano makipag-usap ko <laughs> talaga. Kaya malaking factor yung dapat kasi i -burn out natin yung yung asukal before na maging fat. Correct. Yan ang yan ang inaano natin diyan eh. Uh -huh. So uh, tulungan natin katawan natin na get rid of the excess uh, sugar na nakakain natin by doing our part na talagang kanya yung nga yung sabi majority ng nakakain natin ay eh, nagta-transform into kan nga yung nabre-breakdown into components and then one is this sugar which there ay number one yeah. na yan yung, talaga, yung uh, iyan na yung talagang yung pinaka-burn ah pinaka-gasolina natin tutusin okay. yes And We kanyari. also need sugar in yeah, a we, we, certain na uh, we really need okay. sugar kasi in moderately direct intake no. Mm. -hmm. Uh, we really need the sorry. sugar kasi yun ang uh, yun ang pinagkakasulin natin kasi in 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 case in times na we have a bounty of uh, sugars uh ginagawa ng system natin uh, na na i-convert into fat para reserve yon for leaner uh, times. Ngayon kung tagira be yan na uh, kuan magagamit yan mabe-breakdown para kuan um, uh, yun namang mag-sustain sa atin. from, glucose to to fat and from fat to glucose. Pero yun nga uh, if you can if you can just uh, take the necessary amount lang para lang to sustain us for the day, much better. Kasi hindi yan uh, matatapos at Oo. Oh, So, ah, nga ni mari may... dito eh. Pag may coffee, may sugar. Ah, uh, pwede ano? rin naman walang sugar. Ah, yes. uh, lagyan mo ng condensed. <laughs> <laughs> Ayun din <Sato> pare. <laughs> <laughs> Hello Ma'am Pixie BJ88. At saka maganda to kasi uh, ngayon nga mga kapatid kanina, we were able to define uh, about well, what is diabetes and uh, who are prone to diabetes, why it's it important uh, for us to discuss more about this uh, disease kasi nga talagang uh, isa to sa mga pinakasikat na celebrity na sakit dito sa Pilipinas. At uh, ito nga uh, we are already talking about uh, uh, kung ano pa ang uh, meron sa sakit na ito, no? sa disease na ito. This is a uh, disease, Dok, no? Ang diabetes, no? Yes, obviously. Okay, okay. Yeah, So, obviously. so yeah, yeah. Dok, sabi nga nila pag may diabetes ka, Marami ng mga nagsisilabas ang mga iba't-ibang sakit. Uh, yan nga yung... Yun yung gusto natin ma malinawan sa mga kapatid natin eh. Kasi sa pagkakaalam ko, based sa, sa lolo ko, nung nagkaroon ng, naging diabetic na sila, nagkaroon na ng diabetes, hmm. ay uh, sunod-sunod ni mga iba't-iba pang mga ano, sari-saring sakit. Ah, uh, complications, mga ganun um, na. Oo, yes. Yes, oh. Uh -huh. Kaya nga sabi ko, lahat ng organs niya naapektuhan. Kasi nga, Napektuhan. yung sugar na NA, eh, kuhan, oh, bum bumapalibot yan sa buong katawan natin. Kaya kung saan siya madideposit, doon na kwan, nakakaroon ng issue. Ay, sabi nga ni Ma'am uh, Sir Estig May mga no, mapapangalanan kang mga sakit na uh, madali lang din ma-ano, Ano? ano? Yung... Uh, well, uh, like after uh, Sa pagkakalam ko Pag, naka, pag diabetic ka na Yung heart disease ka. Yeah Hypertension yeah. Mga ganyan oh. ano, ano, I, I oh. think They go hand in hand Kasi mm. Like what I've said a while ago And what you've said Yung mga food intake nga natin And yung mga Yung mga daily routine natin no Na hindi natin uh, uh, Nagagawa Like Na Merlinda had said No exercises Or something mm. like that And always yung hereditary mm. nasa ano natin mm. talaga yan. Mm. Minsan kahit sabi ko nga ingat na ingat tayo sa mga ano natin, meron at meron, meron nga mm. yung iba, di ba? Yung, eh, yung, ingat na ingat sa pagkain pero ba, paano yan nagka-cancer? Yeah. Paano yan nagka-ano, di ba? Meron yung mga ganun eh. It's uh, of hereditary. But, yeah. And then that also point yung kan yung uh uh, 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 part na sinasabing hindi na kasi in, in two main types of diabetes and one of them is uh, juvenile onset or type 1 diabetes which is nakikita na agad sa bata. So okay. obviously, iiyan mo na ibabantay mo na agad 'yan. Paano magkakabaliw sa bata hindi naman ganun katako. Yes. Well, eh, meron I mean, may, that, may ibang takot talaga yeah. pero in, in general, eh, meron yung mga bata na nagkataon lang na na makikita mo pa ang payat-payat 'di ba? Kasi sila'ng diabetes. Kasi yeah. that's the that's the issue. Bakit nagkaroon sila doon? Okay. Dahil that, nga. Uh, yes. Uh, paglalabo sa paningin uh, daw sabi ni Mariby. Yeah. Oh, Do, don't you know mga kapatid, 'yan yung sinasabi ko kanina na gestational diabetes. Pag mm -hmm. ba, paano nagkakaroon ng bata na hindi pa like baby pa or yung paano pa lang eh paano hindi pa kumakain ng mga, mga maraming sugar or something like that. Di, ang isa pong ano dyan is yung gestational diabetes na sinasabi ko, which is sa, nasa sa sinapupunan pa lang ang bata, kung hindi yan nagkaroon ng parang um, therapy or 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 parang ano yung nanay na nagbubuntis, ay pwedeng maisaling sa pinagbubuntis na bata yung diabetes, no? Diba, Dok? Kaya nga, like on my case, no? Like on my case, noong na-find out nila na uh, I have a gestational diabetes, I had to, ano meron at merong binigay ang um, ang hospital na dapat kong sundin na routine sa pagkain kung, yung alam mo nyo, yung parang nag what they call that yung insulin yung insulin yes. intake ko mm. kasi nga mm. kailangan kong pababain yung uh, sugar level ko kung hindi maapektuhan habang nagugrow grow yung fetus dyan sa loob ng sinapupunan ng hmm. isang nanay. Kaya yun ang ginagawa nila. Yes. Kaya yun ang, ang ginagawa Ang tanong gila. ko lang mga kapatid. E. E. Ang tanong ko lang. Ay, andyan pala. Oh, <laughs> <laughs> dito kayo pa di ako pinapansin. <laughs> Ay, <maakyat> ako. <laughs> ano, Kasi health to eh, hindi mo to topic eh. Yes, correct. Oy, sa alam mo lang, konektado, konektado ako dito sa topic na to. Bakit ka Tatanong ko kay Dok. Dok, ang, Sin- ang symptoms ba na pagiging diabetic ay yung pagiging sweet sa partner? Kasi sobrang sweet ko na eh, baka may diabetes ako. Oo, oh, alam mo. oh. Kas- kasama yun. Yeah, yeah, eh. Diba? uh lalo ko nung nag-regalo nag- pa yun para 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 lang to Eh, ba? kung kung magre-regalo ng chocolate, syempre makikip ka ng chocolate ng party, mo, di ba? So, hindi lang silang mag Kasi ko ganito style ko. Ako 'yung nagbibigay ng chocolate kay Wendy para kanyang kainin. Para mamaya siya naman ang kainin ko. Just ko po, tabi-tabi. Oy, <laughs> parang hindi, parang hindi naman. Sinungaling ka, never mo akong binigyan ng chocolate. Ah, oh, uh, Sino yun? Na po. Ay, uh, na po. Ako, sino si, Sino yun? Sino yun? yun? Parang <laughs> hindi <laughs> naman ako yun. Hindi na po diabetes po siya. Ito po ay rapid tulpo in action. Hindi ka, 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 hindi Oy, babaka na pag kasi doc doc road to discuss ko din, no? Eh, uh, okay lang. Eh, so, okay lang, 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 lang 'yan hanggang okay, alas 12 man. pa 30. si Doc Road, may time po siya. Eh, <laughs> pinapababa ko na 'yon dito. Oh, Malo, mo. oh, oh alam ito din. Galawang blues. Hanggang 12 po si Doc, kakanta pa siya ng after 12, ala o na alas 12 mga ano na. Umaga na po sa kanila. <laughs> Pagkatapos to. <laughs> ma'am, kasi ito, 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 Yan, ma'am, class ko lahat siya, was from Singapore yan. ah, yun, ayun nga, yun, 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 yung gestational, mo, ang ano natin, no? Mm, yes, uh, mapunta tayo doon. Oo, kaya, um, uh, yung sila, yung, kung sinong nagtanong dyan, no, kanina na, pa, bakit yung bata na, ano, ay nagkakaroon? yun nga yung isa sa mga factors no mm. yung habang Service nasa mm. yes is mm. yung nanay mismo ang merong diabetes at syempre yan di ba yun ngang iisa yung ano natin daluyan ng ng intake ng bata ang manggagaling sa yes. kung ano yung nanay. Uh, yes yung nanay mm. kaya doon po mm. transfer pero uh, pag nalaman ka agad o na-detect pero minsan doc di ba sa Pilipinas kasi due to yan na naman yung hindi mm. na, nakakapagpa-check up yung mga nanay lalo la, na mm. siyempre mas yes. pina, ano pinapriority nila yung yung pagkain nila araw-araw kaysa magpapa ano okay naman ako parang wala namang ano yun ang ah, parang notion nila eh no na parang mm. uh, kung okay sila naka, yung parang wala silang nararamdaman is like uh, parang ano normal sa kanila yung pagbubuntis nila hindi nila alam just like me doc no pag mm -hmm. hindi, hindi kasi dito syempre sa abroad talagang you are obliged oh, yes. no to have regular check up kaya yes. ka pa in cases na hindi ka magpapa check up pag buntis ka pero sa mm -hmm. Pilipinas kasi hindi obligatory Ah, uh, what mm. is that in <laughs> hindi obligado yung isang nanay na magpa-check up, no? Mm. Kaya yan yung mga kaya diyan nagkakaroon po ng mga kung naipanganak yung bata, minsan yan no, yung uh, poor for vision, yung mga mm. may merong epekto sa mga physical meron yung mm. doon po min minsan. Yan. Okay, Dr. Karna. Yeah. yeah, sabi yeah, sabi na, oh, oh, good. Kaya sabi ka ni Mama Rizzi from the uh, official, oh. The business run and survivor like Sir Gary Beranciano, which is, yes, he has type 1. Kasi, obviously, nung bata pa lang siya, na-detect na yan, kaya uh, insulin for life ang ang galawan niya. Hindi siya mabubuhay without insulin ngayon. Kasi, wala na, walang capacity, yung pancreas niya, yung pancreas natin, yun ang, nag-ano ng insulin okay another uh, uh, counter sa insulin is glucagon rin. so we won't be tackling more on the uh, insulin and glucagon uh, dynamics kasi uh, it's more yung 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 main factor dito yung sa insulin is how uh, how much insulin what we are able to produce and or how much naman ang quan, ang ang efficient insulin na nakaka-react sa sugar na nakakain natin. Uh, Amin um, may mga kasi na uh, malinaw ang pagtingin ko pag pera Ano, uh, nakikita Okay, okay diyan. Tara, <laughs> ma'am. cancer it, it, and ano pa yung mga uh, ano dito. Uh, so so uh, um So, yun yung... Doc, we need to discuss first yung mga ano, no? Yung para mas ano tayo, mas in-detailed ka yung yeah. uh, mga factors or ano muna, what causes, or ano para ba, mm. mas maintindihan nila. Baka, kasi minsan, ang alam natin na yung uh, ginagawa natin ay magiging ano na pala to, uh, parang uh, entry point na na magkakaroon tayo ng mga diabetes or something, no? Mm, Dok, mm, para mm, mas, mm. mas, ma, ano yung mga figures. Mm. Okay. So, kung mabalik tayo sa devitation ng diabetes, yun nga, sabi nga, ah, uh, it's characterized by ano nakikita mo sa isang pasyente bakit ba, palagi siyang umiihi tapos madali siyang ma ma kan okay, ma uh, magkaroon ng thirst or yung palinom siya at saka matas ang pagkain niya okay Ah, uh, ito ang pinaka mas matapao yun yung, man yung man ibig mo sabihin window? doc Yes, in a way. Mas matakaw, mas matakaw siya. sa kain. Basta, ayan yan yung isa sa mga signs. Oh, oh. Tama ba? Oh and, oh, and then at the same time, paano ko tatako kung wala ka namang activity? Mag, doon kayo, doon kayo mag, ano, mag, balance mo yan eh. Kasi, cause and kasi effect yan eh. Tatako, tatako ka kung kunyar, gutom ka kasi, yun nga, mag-exercise ka. Pagod ka, ka may you know, ginawa ka. Oo, oh. oh, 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 oh mayang ginawa. Oh, pero yung mga tao na matako lang, pero wala naman silang ginagong masyadong Masyado, eh, mag magtataka ka na. Bakit ganoon? Ah, so kung wala kang ginagawa, tapos matako ka pa rin. So, signal na yon, sign na yon. No? And we don't like to point in the general sense, ano yung nakikita natin. And then, at the same time, ah. kung matako kang kumain, eh, bakit, uh, kwan, uh, at the same time, eh, palainom ka, and then, marami rin naihi. So, hmm. and then, minsan yung... Pero para, para talaga ma-determine, Doc, kung meron bang, uh, kung diabetic na ba, is Talaga ang pinaka the best magpa laboratory. Oh, Tama oh, ba? 'Yun ang 'yun ang yeah. gold standard. Oh, good. Oh, 'Yun oh. ang gold standard mo. Papar laboratory ka talaga. -ang, ang tanong natin, Doc, ah uh, may age ba dapat na magsimula ka nang magpa laboratory, Yung mga ganyan? Kasi ba sa mga kabataan, no, during my uh, 20s, wala talaga 'yan eh. It doesn't exist to me yung laboratory na 'yan. Mapanuri ka lang mapanuri ka lang kasi lalo yung mga case ng type 1 diabetes talagang uh, they will just be uh na uh, kwan mapapansin nalang sila by accident bakit hindi sila uh, tumataba at uh, mayroon silang nang nakikita ng kahit napalakain siya still hindi pa rin siya tumataba so yun na nga yung kanin yung i-discuss -di natin dito sa, kwan, oh, yung sabi, diabetes due to either the pancreas not producing enough insulin or the cells mm. or the body responding to the insulin produced. Yung, yung three main types nito, yun nga, na banggit natin type 1 diabetes, sabi nga, result na hindi nakakaproduce ng enough insulin. Oh. Yan nga yung sinasabi natin, insulin-dependent diabetes mellitus or juvenile oh. diabetes na sinasabi natin. Pwede ito nakukos ng autoimmune responses. Kaya, autoimmune response means something na na, na na namamana natin. Okay? So, yun ang, uh, parang, the body is attacking itself. Okay? So, yun ang cause bakit uh, nagkakaroon ng failure ng, ng production ng insulin kasi na, tinitira natin yung cells na nagpo-produce ng insulin sa katawan natin. Okay? Ah, okay. Yun yung nasisira. Kaya, yun. okay. kaya sabi, auto at immune yung automatic uh, na yung immune natin uh, immunity natin eh kwan uh, trigger na agad para atakihin yung normal cells natin in quotation so, so kung may meron ka ng ano meron ka ng nararamdaman na hindi maganda sa katawan mo Al alam ko dun pa dun, dun pa talaga tayo nag nagpapalab la, la, laboratory yeah dun, Kaya, na doon pa natin, natin nalalaman kung mm -hmm. na yung mga karamdaman. Diba? Yes. Yun, mm. yun, pero mm -hmm. uh. yun ang ano natin, 'yun ang problema sa um, okay, we will ano with the Filipino, no? Mm. Kasi minsan kapatid, siyempre, kung minsan pag konting sinat lang or something, I I they say, "Ah, mag-ano lang ako ng ng paracetamol, okay na." Hindi natin mm. alam na yung mga senyales na konting sinat or something like that is merong mga for example mga uh, bacteria or viruses na tayong naatrap which is hindi tayo aware mm. At sa yeah, mga Pilipino din natin mga kapatid na iba syempre mas priority kasi nila yung pang-araw-araw eh diba yun ayun ang mm. problema natin mm. na hangga't what yung worst to worst uh, worst to um, worst cases na yung talagang uh, medyo naramdaman mo na talagang ano na yung yung grabe na doon lang tayo nagpapa-check up. 'Yun ang minsan na na ano na notion natin which is hindi naman natin sila ma, ma sisisi mga kapatid kasi syempre ang health ano din naman diyan sa Pilipinas ay talagang grabe naman. Unlike mm. sa mga dito sa abroad na talagang uh, uh, free mga consultation lang or something mm -hmm. ay mga free na yung mga yan. Yeah. At sa Pilipinas, bawat galaw mo pag nagpapadoktor ka kasi pera. talagang pera. Oo. <laughs> oh. Ang ano dyan. Oo. Oh. That's Kaya the sad yun, reality. Yun. That's the sad reality sa atin eh. Okay. Kaya okay. kagay sinabi ni Mama Rebeco, and diabetes na taong nag-iingat na hindi masugatan kasi isa din yan na maging problema tagal ng maghilom ang sugat. Kasi yun na yung mga late symptoms na na na, yes, na, late na, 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 over. yung mga na. black spotting no, sa mga... Mm, yeah. Ibang parte Ay, ng katawan. Mar marami ralo, yan. Oh, yes. Lalo na sa mga oh. paa, mga ganyan. Contact may mga dark yun. spots kayo, dyan. Mm. dyan yung pag nagsusugat, Papasa. nagbablock na, hindi mm. na naalis. Yung, yung mga ganun, medyo ano na yan, di ba, doc, talagang late, yes. ano oh, na yan. Oh, yan. Oh. And, Sabi nga ni CCTC si dito pala, oh, mm. uh, tatay na matay age 64 dahil diabetes siya. Mm. Mahilig kasi siya sa beer, coke, at coffee uh, with sugar. With sugar. Lahay din nila yung sakit na yan, yeah. matigas sa ulo ni tatay. Pinapa-check up ko naman siya, kaso di sumusunod. Ayan. Mm. Ang um, beer kasi, ma'am, PC143 is my like carbo yung mga yan eh. Yeah, oh, oh. malt. Yeah. Uh, malt, mas, yes. Well, mas, mas, yes. maganda pang ang kwan. Uh, ayan. and, um, and at the same time, mas maganda pa nga kung tutusin na no, nag-wine na lang sana sila. Red wine, yes, yeah, correct. Know? Kasi eh, wine is kwan eh. Pa. Mm, It helps pa mm. yung ano mo, yung sa heart mo, no, ang red yes. wine. Pero, in moderate pa rin, ha? Ah, Wag yung, ah, okay yeah, yung you. red wine. Kaya laklakin ko yung isang bote kada araw. Wag naman. Eh, eh, <laughs> and, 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 oh, dito sa Cebu, moderate, moderate siya, eh. Uh, any good thing naman is, any, any good thing taken into excess are, one, considered as bad. Yes, okay? correct. I, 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 even for one sex, oh, di ba? Ah, ah, ay si Jenny katakutan, happy birthday ya, ah. happy birthday and um... uh, Also to Doc Kelly, Kelly, happy yeah, birthday sa inyo. Yes. Happy birthday, birthday, Jenny, Jenny. Yes, birthday Jenny ni Jenny patakutan. at ni Doc yeah. Kelly, no? Okay. And, uh, mega love, shout out uh, Mamalu Mama at Bailey, sa mga katanders. Yeah. Yes, mga katanders. Yes. Ayan, ha? Yeah. Every Friday, yeah. Thunders game. Enjoy. Yes, so <laughs> Friday ka oh, sa Friday. Mm. And, eto pa mga kapatid, pag, for example, yung, yung hindi normal yung pagkakamot nyo, lalong-lalo na yung pag uh, yung uh, uh, madaling araw yung yung, yung ka kamot-kamot kay sa sa mga parte <laughs> ng katawan niyo yung hindi niyo namamalayan na ano minsan yan din yung isa ka ano, ah symptom na uh, mm. oh, hindi naman kayo nakagat no hindi naman nakagat ng lamok pero mm. bakit ako nagkakamot ba bakit parang mm. uh, may mga nerves ako na pa ay may mga kuryente na parang dumadaloy mm. sa ano ko mm. oh, yung mga ganyan. Mm. Lalo na na pag yung ano, madaling araw, yung mga ganun, yung kamot kayo oh. Wow. ng kamot. Yeah, minsan yeah, yan Minsan uh, yan, din yung ano ah. Yan din yan yung talk, uh, talking to experience yan. kaya Yeah, yeah, ah, kayo muna dyan uh, na, Ano muna ako? Yeah. Sandali lang. Kayo muna. Simas. Ah, uh, ayan. Yeah. Shout out Ma'am Malus Saludes and who else is here? And, uh, yan. Uh, Ma'am Jenny Steel and Ma'am Lulu And thank you sa pag-host nyo ng con-stream namin. And Ma'am Renet TV also from uh, KSA. Uh, good evening po. Welcome to the show. Uh, ayan, na Nadet, kamot, ha? Huh? Kamot daw? mm. -hmm. <laughs> oh, okay. okay. uh, eh, dapat in context siya na na uh, bakit nagkakamot kasi 'yun uh, we can talk about bakit nandun yung kamat na parte. Oh my mm. God, sabi ni Ma'am Hermione, ba nun pa yeah. naman ako minsan nangangati sa madaling araw. Which is, kwan, hindi naman lahat in a way, okay? Pero mm -hmm. dapat mapanuri kayo kasi mapanuri. Uh, uh, kung meron kayo nararamdaman something unusual, why not, kwan? Try lang na, kwan. Pwedeng, oh, nabaso ko na uh, pwedeng early signs ng diabetes. Ito. So, yan, up kayo ng blood ina ngayon lang problema natin sa reality sa Pilipinas kasi it's not subsidized unlike yung mga uh, countries like here in New Zealand and also in France na subsidized some health, uh, health, system uh, they can just uh, straight away ask for uh, for passing blood sugar kahit yun lang man lang once na nalaman nila na mayroong history of diabetes in the family or mayroong history of gestational diabetes ng mother or uh, nga, meron mga, mga instances na mapanuri sila na bakit kung may ihi, nakikita yung mga langgam na atak sa ihi. So, ganun ng mga, kwan, sa, uh, mga signs na mapanuri lang ang mga tao na mag, magtataka sila. Baka nga, meron, kwan, meron na tayong nakikitang diabetes dito. Uh, sabi nga ni Mamayol Bigdis, ngayon po, yung first cousin ko po na nasa Mindanao suffered from diabetes. Nang nakakalungkot ay eh, yung nasugatan niya ang paa ngayon ay nag-check up. Then, paputo daw po yung paa niya until yun. That is, uh, yeah, that's the sad reality when it comes to yeah. late onset diabetes kasi uh, it has something to do with uh, the disease process. Eh. Yeah. So, may lola also uh doc, no. Talagang mm -hmm. naputulan yung bago siya namatay, eh. naputulan mm -hmm. just not to ano yung mag-elevate sa ibang ano kailangang putulin mm -hmm. na talaga kasi mm -hmm. yung sa paanya is nabubulok na talaga dahil mm -hmm. yan nga no kasi mm -hmm. grabe yung ano noon eh. Mm -hmm. Kasi ano yung na, na ano yun. <laughs> nakapasok na kasi yung sugar sa kalamnan ng mga ng katawan natin kaya nagstay na doon Siyempre, Uh, alam niyo lang, kunyari, eh the uh, uh untreated or left there syempre uh, kwan, hindi yan magbeburn into so something useful so it will just be a waste product doon sa party na yun and then yung waste product eh, ay atakehin yun ng kuan ng ng immune system natin therefore nakaka tayo ng issues na so Uh, ano pa ito? Mandy, sa, uh, sabi ni Marimic, uh, totoo yun, sinabi mo na nagkakamot sa private parts sy oh, symptoms. Daw po sa so, diabetes, matas ang sugar, kaya maging aware na kung may pera pang check-up. Yes, dapat magpag-check-up. Kaya shout out, Ma'am yeah. Rose. Yeah. Correct, Miss Tsaka ano ah, sabi nga ni Doc, yung mga unusual nyo na parang nararamdaman sa katawan na hindi nyo nararamdaman <laughs> on a daily that, eh. basis before, yes. eh doon mm. na po kayo magtaka. Hindi lang po mm. sa diabetes, kundi sa iba pa like, yung pag, pagkahilo-hilo nyo, or yung frequent nyo na, na nagkakaroon ng mga lagnat, or something like that, eh yeah. isacrifice po natin yung kahit konti na pagpapachet up. Kasi, you know, uh, pag once na magiging grabe na. Magiging grabe din yung gastos after kung hindi natin ito. Yes, ma very good. Diba? Oo, oh, yun tama eh, yun. Mga kapatid. Kaya yung But sabi nga nila medicine. is, yes, yung prevention mm -hmm. is better than an ounce of cure. Yan ang yes. unang-una natin yung mga kapatid. Mm -hmm. So, yeah. bubelik tayo sa types of diabetes. So, na na example natin si Gary Valenciano na mayroong type 1 kasi nga, yung palang pa lang o bata pa lang, nakita na yung diabetes sa kanya. Siyempre nakita yun sa uh, pwedeng past history niya or nakita yung manpanuri lang yung niya na bakit hindi siya nagtatribe o hindi siya tumataba kahit na kumakain siya ng mabuti. Okay? And type 2 diabetes naman, sabi niya, begins with insulin resistance. Yung sabi niya, uh, condition which the cells fail to respond to insulin properly, which is yung, uh, yung cells natin sa katawan. Okay? Not necessarily yung nagpropulis ng, ng insulin. Okay? Ito uh, et, na uh, kaya sinasabi dito, prepared, previously na, prepared, na referred ito sa non-insulin dependent diabetes or adult onset diabetes. Paraming terminologies na inano eh. So, we just mentioned it as something type 1 and type 2. And ang kinaiban ng type 2 sa type 1 nito is meron siyang combination of excess body weight and insufficient exercise. So, makaka-relate na kayo dito. <laughs> Excessive body weight at saka konting exercise ang mm -hmm. nakikita mo saan. And then number three nga is yung nga, gestational diabetes na na-encounter nga nung sis Wendy. Kasi mm -hmm. ito is functional. In a way, mm -hmm. functional diabetes nang kasi nung nagbuntis siya, nagkaroon siya ng pagtas ng blood sugar dahil nga mayroon meron siyang sinapupunan ay eh, meron siyang, meron siyang uh, bata bata si sinapupunan na kailangan ng additional na, na��� energy uh, energy and uh, sugar in effect para lumaki yung bata na yon kaya nga kung na-trigger yung pagtas ng bigla ng blood sugar dahil nga doon Siyempre, iisipin mo ngayon yan eh. Dapat makontrol itong gestational diabetes kasi nga, kakainin ng bata yung kung ano yung excess ng, ng sugar ng na, sa nanay. Kaya expect mo yung mga nakakaroon ng gestational diabetes na hindi na-treat, nakakaroon siya ng malalaking bata. And then, Saka, the cycle yeah. goes on. Saka the, mga the ano, nice, no? Ah, mga... Um, the uh disabilities no pag, pag naipangalak ng mm. na like sab yes. sabi ko kanina yung mga mga bago diyan mga kapatid is yung poor mm. vision yung mga, mental uh, illness or something mm -hmm. mga mm -hmm. like that yung mga physical doon na nga nagkakaroon ng... kaya yung mga ginagawa ng doktor kung mayroon kayong mga proper checkups pag kayo ay buntis eh nila bago mag-reach sa ano ng ng pitos yung mga bat, yung bata sa loob ng tiyan. Kaya nagkakaroon tayo ng treatments yes. before before pa uh, magkaroon ng ng anya uh, yung uh, mal di sa sa bata na nasa loob mm. nyo. Yeah, mm -hmm. just like me doc no. Sinasabi mm -hmm. ko nga kanina na nagkaroon ako ng uh, number one, ang una nilang ines diet dietary ano food intake. Meron akong mm. talagang sinusunod na mga mm. na mga food intake ko kasi meron akong binigyan ako ng parang insulin shots no na every time nagagawin ko uh ang, ang napakaano nito ha ah, mga kapatid napaka is, uh, pag activities is very strenuous you know. Talagang mm. early morning before ka mag-take ng breakfast, after breakfast and then before lunch after lunch, before dinner, after dinner, and bago matulog. Se six to seven times ako na magte-test doc. Meron akong mm -hmm. test kit, na diabetic yeah. test kit, na mm -hmm. tapos kailangan mong i-jot down doon. Kasi mm -hmm. once na hindi bumababa yung yung sugar intake mo, is uh, I mean yung sugar level mo, no? meron para meron sila ulit gagawin kung paano yes. I, It's either the increase ni, nila yung insulin mo or something mm. and then i have insulin shots no yeah. during my uh, pregnancy with oh. King only ah kay mm. Luis walang mm. problema pero mm. kay King talagang mm. napaka yung pagbubuntis ko kay King talagang naku po mm. yung alam mo yung uh, ano doc yung uh, breakfast ko talagang half lang I think ano ba yung susunod sa one 4 yung pinaka 1/8 1/8. Uh, yes, 1/8 yeah. mm. ng bread yung yung baguette, <laughs> no? 1/8 ng bread, 1 wow. uh, nature lang na na uh, ano ba to? Yung yogurt, yeah, 1 mm. nature ng yogurt. Not even fruits ah because as yeah. the doctor said, fruits are sweetened also ah, may mm. mga fruits tayo na masugar, sugar no? Yes, na, hindi kaila, na hindi rin kay na hindi din pwedeng kainan ng isang may diabetic. Hindi dahil mm. oh fruits are healthy, you know. Hindi. Mm -hmm. Or papakainin ka man mga kapatid, just a portion, no? Mga yes. portion mm. lang ng ano hindi whole na mm -hmm. ano yan. And then lunch here comes the lunch, one egg, <laughs> no rice talaga. Uh, doc talagang mm -hmm. may mga mm -hmm. cheat day pero talagang very ano kasi mag <laughs> uh, ano, <laughs> doon eh. Yes, mag pag hindi mo naman siuso at hindi ka makakapag ano doon makakapag cheat do kasi dahil nga sa sa tinetest tinetest mo yung blood mo eh mag a doon sa record doon sa may yes. 'di ba may ano tayo yung parang timer or something like that yung timer like na ano at ma-determine -made mo doon yung uh, yung measure no ng sugar mo kaya hindi yes. ka makaka ano hindi ka makakapagsinwaling mm -hmm. No, mm. Shout out uh, uh, Brother Ronald ha? Sabi ko din yun ng Ma'am Maribigan Tanong ko lang po Doc Ano po ba yung mukha ng diabetes na yan Pag kumakalat Yan nga uh, We are uh, uh, showing yung mga signs and symptoms Ng isang uh, Isang Person na could have uh, Diabetes in uh, na manifest kahit hindi may lig masyado sweet. Yun nga ma'am, eh, di ba? Meron daw yung sinabing type 1. So, yung type 1 na yon is naman, uh, number 1 na naman na yan. So, yun ang, kwa, no? uh, at an early age, hindi mo naman, hindi mo masabi, normal na nakakaroon ng cravings yung mga bata ng sweet kasi dahil nga hyperactive sila eh. Pero yung mga times na nakikita niyo na kahit na pinapakain niyo siya ng husto hindi siya nagtatribe, hindi siya tumat uh, tumataba mm -hmm. there's something inside na mapanuri ka na dapat amin na ma'am 'di ba bili dito Dok, ang twin sister ng husband ko she was diabetic since age 3 wow and ngayon ang dami niyang complications sa mga organs niya dahil nga ma'am kasi under all in all buti na lang na mabuti na lang a uh, it's a blessing na na-diagnose na siya at age 3. 3 pa lang. At least, meron na yung mga medications na kinator uh, sa kanya. Eh, yun nga lang, talaga, uh, in the end, talaga, ang dami complications yan, whether it's type 1 or type 2. Ang dami pong kanya, kasi multi-organ affectation yan eh. hindi diba sabi nga doon sa having some type 2s. na sabi nga eh, eh, meron hong problema na yung cells natin or yung mga par parts ng katawan natin to to utilize or to make use of yung sugar na no break na broke down ng insulin natin kung masasabi mo na or insufficient lang ang insulin na levels natin sa katawan uh, ano pa yung sabi natin dito ah uh, mam <coughs> spike uh, ito ulit yes so so mabalik tayo ulit sa topic niya ng quant ano yung nakikita natin? Anong mukha ng diabetes? Na sabi ni Mama na tinatanong niya. So, obviously, in, nasabi nga natin na uh, components ng kung, ng uh, meron diabetic na manifestation is yung three. Meron siyang polyuria, which is increased urination ihi ng ihi, polydipsia or increased in thirst, and polyphagia or increasing hunger. So, they come ah uh, in, uh, in tandem or threesome actually dito nga threesome. Mm -hmm. threesome. Kaya tanda -tanda. ano yung ano yung quantito ano yung bakit nagkakaganto? So obviously kung polyuria dahil yung sugar na mataas sa blood mo, ang nangyari ngayon niyan, solute siya or uh, we call as a, a, a molecule na malaki. Malaking molecule niyan na pagnaihi mo yon sa system mo may kasama kaakibat 'yon na, natubig tubig na combination. Okay? So i-compare mo doon sa normal na ihi ng tao na walang sugar. Ah, uh, sabi natin, uh, let's say sa sabi natin 10 liters ng ng blood. Ma, may ihi mo doon sabi natin mga 3 liters na wala na wala kang naihing sugar ah. Sa normal na kwan ng 10 liters ng blood, naihi mo 3 liters sabi natin sa sa isang araw ngayon yung may diabetic ang naihi niya sabi natin around 5 liters kasi yung 3 liters na regular naihi niya, kasama at akakibat doon yung mga excess na glucose or sugars na hindi natin na-utilize kasi di ba ang diabetes ano yung isang sa doon? failure ng mga cells natin or parts ng katawan natin to utilize yung available na glucose na sugar sa blood. Kaya anong mangyayari doon sa sugar niyan? Pupunta dun sa, seed, sa kidneys natin and then i-ihi natin 'yon. Yung sugar na 'yan mag-attract ng parang sponge 'yan, is mag-attract ng additional na tubig palabas. Kaya nakakaroon kayo ng polyuria or marami ang pag-ihi. Anong anong result niyan? Polyuria parang pili mo dehydrated ka, wala kang kwan, wala kang may yung, may yung thirst mo, yung gusto mong uminom ng maraming tubig. Yon, kaya iinom ka na naman ng tubig. Yon ay sinasabi nga na uh, polydipsia, And also, dahil nga sa kwan yung yung increase ng ng pag-inom mo, nandoon rin nakakibat yung increase ng hunger mo. 'Di ba? Parang <coughs> okay yung kakibat no na habang nakakain nakakain mo ganun ganun gusto mo rin na mapantayin yun ng pagkain mo okay kasi obviously mayroon ngang extra sugar na hindi na utilize ng katawan mo okay ito yung nakakatawa eh. hindi mo hindi mo nag hindi nagagamit ng katawan mo yung sugar na nasa blood mo pero you end up na gutom pa rin. Kasi nga, hindi nga na-utilize yung sugar eh. Yun ang problema eh. Kaya ano yung vicious cycle ngayon yan? Manghihina ka. And mangi panghihina mo, syempre, magkano ko naisip ka, ay, kailang kong kumain, gutom ako. And then the cycle goes on and on. <coughs> Sorry. Yeah. So yun ang yun ang classic sa, uh, na uh, three symptoms ng kuan ng merong diabetes. Yeah. Yeah, that's okay, why it, doc na yung sinasabi nila na talagang yung weight gain, yung katulad kay mm. Roylan, kasi hindi nila na ano noong unang-una -una, hindi nila na notice na parang uh, sige, parang gutom, gutom sige kain ng kain hangga't uh, hindi nila na notice na they already mm. uh, gaining so much weight, no? Na, yes. Mm -hmm. Yan yung to that effect na talagang ah... Uh, isa na yan sa ano na uh, you are diabetic prone ka na na mm -mm. Uh, individual. Merong ano yeah. si si malu Si Mamalu, yes. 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 yes, correct doc. How they yes. found out <coughs> at that date nung umihidaw ang ants nung piyesta next day, pinacheck out and they was, see? Mapanuri yung parents niya kasi napansin talaga nila. Yes, yeah. <coughs> Kasi unusual na, talaga yan na, yeah, na oh. lalanggamin ang, ang ihi mo. Ah. Mm -hmm. mm -hmm. Kasi uh, siyempre, ang mga, uh, mapanood yung mga, mga ants, they try to, kwan, dun sa mga, siyempre nag-inbox sila ng food resources and one of those food resources is yung nga, attracted talaga sila sa sugar. Okay? So, uh, yeah, Phil, free ho na umakit mga gusto yung mag-discuss dito, okay? Uh, uh, and join on the topic, alright? Uh, Tanong, and, may ma-share, or get up yeah. kayo dito, yan. Uh, uh may mga sila ah, say, say, Mag- mag-shoutout lang ako, ah. Uh, um, yes, sure. Doc, uh, yep. uh, Kay um, Ma'am si Spike TV, Brother Ronald, yan. Si Sen Chang, na yung Merlinda, Ma'am Malu, sino pa ba dyan? Kapatid Ronald, kapatid Epang, Maridik, si TC143. Okay. Doc, sige. Yeah. Continue. Uh, sa I was diagnosed as type 2 diabetes <laughs> when I was 67. Oh, okay. At least, mom uh, you Oy, pero, were uh, already yes, Yes, the dancing queen, <laughs> ha, Talaga mm. ma'am I'm, mm. I'm glad I found out at that intermittent fasting by Dr. Jason Fung Yeah, been been definitely AF for the past 3 years since 2018. See, uh, yun ang mga, yun ang in a way ng type 2 diabetes is late onset talaga siya na kung manifest kaya uh, once na nag-manifest ng ganyan uh, na agad naman yan kaya uh, yan um, prevention pero doc okay. we, need to take into consideration na ah, hindi lahat ng ano like yung sinabi ni ma'am Rondanita is um yung naano natin online maybe suitable ah sa lifestyle natin ah na mga, yung mm. or sa body ano natin ah yung like fasting or something like that we also need to consult din ah yung doctor natin bago mm. natin gawin kasi yes maybe hindi suitable yan sa ano natin yung yung um, sa pangangatawan natin na ah, yung mga yeah. online online something like that baka yeah, yeah. Uh, it's always um, very safe na magpa-consult muna kung okay appropriate ba itong gagawin ko ito, doctor or something like yeah. that yeah. bago natin umpisahan, ah, mga kapatid kasi hindi lahat-lahat like yung bagay kay doktor ay bagay sa akin or yung bagay sa akin ay yes. bagay din kay doktor you know okay, mm -hmm. okay. thank you for around that sa comment so so yeah yun um, na ako na man like i said kanina sa topic na ito i will be discussing it in a general sense kasi yung specific na talagang binibigay binabato itong ganitong na na pag-treat ano yung management is more uh, kwan, sa specialization ng ng which is part and parcel ng internal medicine. Uh, may four components kasi ng kwan eh uh, in medicine in general. There is pediatrics para sa mga bata, internal medicine para sa mga matatanda and also geriatrics gyara na rin part 'yon ng internal medicine. And then surgery, siyempre, yung opera and OB-GYN. Yung mga four main kwan and then nagbranch out na lang doon yung mga subspecialties. And one of them is Yeah, the internal medicine is in the chronology and uh, part of the endocrinology the uh, uh sphere is yung uh, study on diabetes. Okay? So uh, just a side note then So mabalik tayo sa mukha ng diabetes. Signs and symptoms niya. Yeah. yeah. So eh um, yung makikita mo na sa mga symptoms niya habang tumatagal ang both cases uh Uh, meron ng blurring of vision, nagkakaroon uh, ng sakit ng ulop, na madaling mapagod, and yung slowly healing of cuts. Very common yan. Patog mo. Common. Uh, very common yan. Patog mnemonic yan. And itchy skin. okay? Itchy. So, Wala. Yung sinasabi uh -oh. ko kanina, yung unusual hmm. na pagkakamot, mga kapatid, na hmm. hindi natin, nag uh, parang noon, hindi na, lang, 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 pag yung madaling araw ganoon yung gabi mm. o madaling araw yung mga ganyan yung unusual na pagkakamot na hindi naman kayo kinagat ng lamok hindi naman kayo kinagat ng <laughs> ng uh, langgam pero bakit oh, kamot oh. ng kamot sa iba't ibang parte yes. ng katawan sa kamay uh -huh. uh, sa sa legs or something like that uh, medyo ano mapanuri tayo sa mga ganyan na mga unusual yes. natin na nararamdaman yeah. yes. siya ya yun yung nga kani. Eh. At saka bakit magtataka ka bakit uh, kwan, sa mga sensitive areas pa yung mga kwan. Kasi sensitive areas are very thin yan sa kwan sa, sa na ano yun? Man, in compared compared doon sa mga areas ng kwan. Eh. sa sa sa, sa ties o yung sa sa talampakan. Let's start natin. Oo. Oh, Oo. Oh kasi yan eh masyado sa sobrang nipis ng skin natin diyan madali natin na, yung pagdeposit ng maliit lang na bagay ng ng asukal eh madali na nang nararamdaman natin kaya we tend to be automatically uh, yun nandun yung scratching part ng nararamdaman okay so that's why uh, uh isa yung na, ma, uh, masasabi mong very common na nakikita yes. mo dahil nga doon okay. sa rush na yun. Yung nga yung cost by, yung pag ng sugar na hindi na-utilize, na nandun lang sa party na yun. Kaya, yun, kamot ka ng na kama. Yes. So, Doc, maybe, ang isa sa mga tanong ng mga, ano, natin, mga viewers natin, mm -hmm. or uh, yung mm -hmm. mga nakaka, may family, or sila mismo naka-experience, bakit mostly, yeah. yung mga, like, um, Ah uh, yung mga uh, dark spots o yung black spots na parang ano pag may diabetes ka. Bakit normally sa paa or sa kamay nakikita tong mga to? Or normally Depend doon sila talagang yes. Okay, mm, Hindi naman sa normally. It's right? more you, you, it's more of involves uh, physics eh. So, kung saan ang dependent part ng katawan mo, doon magpupul yung blood. And then, doon magpupulang ng blood, syempre, doon mag-stay masyadong natagal ng blood, doon rin madideposit ng karamihan ng solutes or ng kwa mo. na uh, yan, nadadump yung sugar mo. So, ano mo yan, eh? kaya doon, kunyari, kung nakahiga ka palagi, saan pupunta yung kuwan, yung mag-gravitate yung, yung solutes sa katawan, doon sa malapit sa bed, kung saan nakakontak yung skin mas mas doon mag-gravitate yung yung sugar ngayon. Same rin kung nakatayo ka, yung mga nagra-gravitate is doon sa mga talampakan. Kaya pinaka-common 'yan na doon mag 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 ano mag-stay masyado yung sugar to the point na doon na nagde-develop yung nga yung kung masugat ka, hindi mo nararamdaman. Kasi nga na ano na naapektuhan na yung parte ng ng na ayun i-compare mo yung kung i-evaluate mo yung parte ng katawan na yon sa kunyari sa upper extremities sa um, kahit na sa ka, sa kamay and then i-compare mo yung level ng yung, ng sugar na makikita mo mas marami ang concentration doon sa ibaba kaysa doon sa taas okay sabi mo kasi ma ma ang... okay sige yeah sabi naman din dito na eh. spend your right hindi para sa lahat ng ayan pero depende sa isa kasi case to case three days rin right yan eh. Yes, so, case to case three so, yeah. uh -huh. yan. Correct yan, Ma'am Rondalita. Mm. And ano, Doka, ah, kasi mostly kung hindi na, kung napapansin natin, mostly yung mga talagang um, uh, grabe na yung diabetic eh, it's either yung paa, yung kamay ang napuputol, di ba, Dok? Kasi normally yan yes. dyan talaga yung, ano, no. Uh, kaya yun, tinanong ko yun para sa kaalaman mm. din ng ano para um mm, uh, mm, mm. bakit maybe mm, naglalaro sa isip nila bakit normally may mga napuputulan ng paa uh, napuputulan okay. ng kamay yeah. eh okay. Yeah. Buti sigurad. na lang yung mga kay mga yung mahilig na tumuwad, buti na lang hindi nag-gravitate yung sugar sa ulo kasi mga putulan <laughs> kondi yung ulo yung ano hindi nila. <laughs> <laughs> nah, that's a no joke. Man. Okay Ma din, ah. uh, uh, sabi naman uh, may na Last week I had my annual blood work and yesterday my provider called gave me good news that say last year border siya ngayon bumaba yan. Isip ko dahil sa pandemic. And then also, di ba ma'am, you're involved in in Naba. marathon? Oo. Oh. Nandun yung kwan, nandun yung kwan pag-utilize ng sugar ninyo na na bu burn niyo nyo yung kwan yung kung anong mang na deposit na sugar do sa parte ng katawan niyo yon. So, good to see you. Meron kayong kwan, meron kayong outlet para ma-burn yung mga mga excess sugar sa katawan. Uh, yeah, and then just like Ma Malu, no? talagang mm. yung exercise niya is talagang running and mm. uh, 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 sumba, oh, di ba? Si yes, o. Oh. Oh, di ba? Talagang <laughs> yeah, kaya oh, diba? <laughs> yung yun sinasabi natin, Dok, no. Dapat eh, pag may may anaano na, ano na tayong mga unusual na nararamdaman sa katawan, eh magkaroon tayo ng kahit na na konting uh, check-up din no, sa doktor mm. para mm. hindi tayo um yung, later on yung reach to the level na talagang uh, grabe na before tayo mag-treatment. Sabi ko nga baka yung, kunwari yung 1,000 pesos mo na pinagpakonsult eh, dahil pinabayaan mo na hindi ka konsulta uh, eh. Uh, grumabe yung sakit mo aba ay yung 1000 eh naging 100,000 di ba to? Kaya yes yes. Oh. So, Konting sacrifice uh, uh, lang mga kapatid minsan. Yeah, so. Wag nating as bahala sim yeah. as simple as fasting blood sugar, Mal very common na yan sa Pilipinas, kaya kahit yung lang fasting blood sugar malaking bagay na yan. Yes, yes. Oh, so, so, hindi naman kailangan oh. na bu buong uh, blood uh, kwan eh? uh, uh blood chemistry ang kunin ang i-request mo eh kasi dahil nga sa masyadong prevalent ang parang kakambal na natin ang diabetes uh, pagka pinoy natin eh, eh same pagka pinoy point, correct oh pagka pinoy mm -hmm. natin parang nasabi na natin na kakambal natin yung yung TB sa pag magkaroon sang infection same yeah. rin din sa, sa sakit ng diabetes sa karam-arong pag yung pinoy ah uh, pa dapat eh hindi sa high blood eh yung diabetes uh -huh. dapat oh, uh oh. -huh. kasi nga yan nga dahil mahilig tayo sa mga white sir, uh, like yeah syempre yung unang-unang source of ano natin is uh, talagang rice talaga kanin yes, oh, or kung and, hindi man kanin uh -huh. yung mga tinapay eh alam natin oh, yan lang ng mga white breads white bread mm. -hmm. is mm. -hmm. Uh, uh, ano yan uh, uh, um, yan sa mga ina-avoid talaga pag mm. once na nagkaroon ka ng mga ganito na na yung diabetes, no? Yeah. Uh, um. Sabi kayo, sa ma'am, Kano ba, ay, sorry. no one, so, ans, an, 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 bakit po nag, tuturok ng insulin gaya ng t 133 Dahil po ba mataas ang sugar nila? Ibigat kasi gamot lang ano po yung kaivan. yung nga ma'am. So okay. we have to differentiate between type 1 and type 2. So yeah. type 1 kasi wala siyang insulin or defective yung insulin na napopulis niya. So ano yung problem ang issue ngayon yan. Walang walang pwedeng tumunaw sa asukal ng ka, ng katawan niya para magamit ng katawan yung asukal na yon for energy. Uh, and also yung nga for processes ang nakailangan yung sugar sa uh, sa katawan natin dapat i breakdown kasi yung sugar eh para magamit natin kung hindi natin ma breakdown ng sugar eh magiging kwan siya either uh, wasted uh, uh, component ng ng metabolism ng katawan natin sa pagkain and or magde-deposit siya doon sa mga katawa, sa parte ng katawan natin. Kaya doon tayo nangangailangan ng insulin. And kagaya nangyari kay Ma'am kaya kailangan niya agad magkaroon ng insulin shots para lang makontrol yung yung pag, biglang pagtas ng kwan, ng, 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 sugar. Yeah, ng, sugar. kasi hindi niya naman ma-restrict -re sa kanya ang pagkain kasi mer meron siyang batang uh, kwan dinadala. Yeah. If you But it goes hand in hand, ah, doctor, ah, yeah. yung yung uh, yung proper diet ah yung pag, uh, yes. pagkain may, may mm. meron pa binibigyan pa rin kayo mga kapatid kaya lang talagang a little portion of something na na sugary ah na, mm. na alam nilang pwedeng magcause yan ng pagtaas ah mm. uh, yun ma'am PC uh, ako ay nung nagbuntis na ako nagkaroon ako yung yung ano ko naman is gestational diabetes yun mm. yung mm. Yung, mga, yung gestational diabetes na, na nakukuha yan na uh, ma'am PC pag yun nga yung nagbubuntis ang isang babae ganyan and para in order na to transfer that uh, ano sa sa nasa sinapupunan niya kaya gumagawa tayo ng mga parang routine diets and uh, kung talagang grabe yung gestational mo yun nga nagkakaroon nagkakaro tayo ng mga insulin shots no and yeah. and tests no six or yeah. seven times a day na para lang sa ibaba. At, mm -mm. oh, at sa control diyan Ma'am Tisyang. Uh, yes, kasi, yes. Oh, hindi mo pwedeng basta magbigay ka lang ng insulin. Hindi. kasi makakaroon ka ng complications pag kang basta gangho ka sa pagbigay ng insulin. Uh there's a perfect uh, the science should be perfect when when giving insulin shots kasi it would also affect din bata. Yeah, yeah. Uh, mm -hmm. Yung insulin na yung tina anong man nang tinarak o kinain ng ng, ng mother will ano, also be uh, transferred to the baby. Okay. Kaya ganun, ganon uh, ganun ang, you have to juggle things, you know? So, okay lang, ma uh, sir, na busuan na uh, magtanong, okay? So, tanong ko lang, kung bakit pag umihi po, ako palaging nilalangaw. Hindi ko, di ba, dapat langgam? Nilalangaw <laughs> o <or> lang? <laughs> ano ba <bang> yung <laughs> ano sa ano sabi yun? Nilalangaw. Oh. <laughs> Nilalanga. <laughs> Para mabanghi. Ganon? <laughs> well Wala tayo naman Hindi uh, <laughs> na lang mer Meron akong Pero Mapang uh, Baka ihi ng aso <laughs> Hindi eh uminom uh, try mo munang uminom ng maraming tubig. Tingnan natin kung kum kung mapanghi kasi usually kung concentrated yung ihi eh they tend to be like that parang uh, malansa ang dating and or kung meron meron ibang ginawa. Yon. Ah let me tawid pa talaga dito. <laughs> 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 Merak mag ano <laughs> eh marami ko ay ayan okay I think we are so, ano naman dito matured enough doc no kung we yes. will use some ano no uh, mm -hmm. na para mai i-relay natin sa kanila yung talagang gusto nating ano kasi lahat naman tayo dito 18 na above naman na siguro kaya we don't need to ano kung talagang kinakailangan ah, na mm -hmm. thank you sa ano, uh, 15,000 na... watching yeah. uh, to be quite exact <laughs> <laughs> I Amin mean, sa so, uh, no, no no binasa lang siguro kaya nilangaw ihi mo. Asa ako kay nan nan Brenda. Ah, si Ma'am Brenda ba to ng SSTV? Yes. Yeah. Hello. Mm, uh, hello Ma'am Ginny po. So welcome to the discussion. Ah, uh, abi Ma'am mean, ma ni Ronda nito din na baka kailangan mong maghugas three times. A <laughs> Correct Ma'am okay. Ronda nita. Yon ang sila ayun ng pupunta ko mm -hmm. pa naging tai ang <laughs> ihin Ah, merong ano meron dito si Alteya yes. aspeto ng mga tao na Doc, ah, okay. merong tanong okay, okay. si Alteya yeah, yeah. okay ah okay. uh, The okay. Shadow, yeah. totoo, totoo ba? po okay. ba yung sinasabi okay. ng okay. mga matatanda na pag may diabetes ang isang tao, tapos pag nagugutom po, ito ay nahilo at nanginginig yung body parts especially yung hands okay. mm, tremors na yan okay, so yun nga yung point ni na uh, kuwant uh, may katotohanan 'yan. Okay? Uh, kasi 'di ba uh, ano yung cause ng di ba sinabi natin diabetes yung isang dahil sa walang uh, uh, kulang yung yung insulin na nagagamit or defective yung insulin na nagagamit natin and pati yung mga cells natin na defective rin sa pag pag, ana, pag utilize ng o paggamit ng ng sugar na na-break out uh, breakdown ng katawan natin. So anong mangyayari niyan? Gutom. Yun nga nakakaroon ka ng polyphagia. Kasi yun nga hindi yun nga yung yung meron kang asukal sa katawan pero hindi mo na nagaga na, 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 na burn out. Oh, o, dahil nga wala nga yung defective insulin levels mo or mababa insulin levels mo. Kaya anong nangyayari? Hinaka. Nanghihina ka, nanginginig ka ngayon. And then nagka-crave ka ngayon ng pagkain. So, vicious cycle ang tawag natin yon. Nandito ka na maraming kang asukal sa blood pero hindi mo magamit. Kaya ang nangyayari yan, gutom ka pa rin. Yun ang, kone, yun ang dilema ng diabetic eh. Kaya dapat ma-burn yung sugar na, na titer sa katawan uh, katawang by Uh, doing that yung uh, yun nga, uh i try breakdown by putting insurance shots kung kinakailangan kahit na sa type 2 okay hindi lang type 1 ang nagkakaroon ng kwan kay na eh, kagaya nga kay uh, nangyari kay uh, si Wendy gestational diabetes lang eh binigyan na agad siya ng ng insurance shot kasi meron yeah. ng kwan dapat i i kwan i strike the uh, iron while while it's hot na ayaw yeah. mo mag-progress pa yan para para dumapo pa yung complication doon sa developing At ah, saka, ang sakit, Dok. Ah, ang sakit talaga. Talagang karayom yun. Ah, Bagkit knows that. Talagang um, mm. dalawa yun na shots eh, eh, Yung orange, nakalimutan mm. ko na yung, ah, saka yung blue. Mm. Ah, ano yun eh, talagang ini-inject ko yun sa katawan ko. ah Na every mm. every day, two shots every day yan. Kaya, mm. ah, bago nyo mar maranasan, mga kapatid, is talagang uh, magingat mag-ingat-ingat na. And siguro, Doc, magtatanong sila, no, paano i-burn out yung sinasabi mong sugar sa kat excess sugar sa katawan para malaman ng mga viewers natin kung paano nila, ano, yan. Yes. Oh, kaya sabi out. nga rin naman yung Wilson, ano ko lang kayo may mensahe, sabi nga, kaya mag-ingat pa sa pagkain ng matatans habang bata pa, nasa Kuli ang pagsisiyo. Uh, galing na yun sa pipit natin. Ayan ang principal natin, si Ma'am oh. Senchang. Okay. Uh, Arabi na na ni Kapsada. Bawas-bawasan ka ng ka ng pagiging sweet kay Wendy. May harap na. Wow! Eh, yan ang sweetness na kung natin eh cool, mas maganda yung naman, Kahit i-overload mo, di ba, Doc? Yan ang naman. sweetness na o ano na, hindi mo ano, walang pagsisipita. Mas masakit ang masaktan sa pag-ibig. Naku ah, mga hugot no, dami nito mga hugot, ah. Naku, mong hugot, hindi bagti channel to bagti. <laughs> ah, so, ay, yan. Lang, Hello, yeah, mommy. I will love you and miss you too. Ah, Doc, yun nga. Baka nagtatanong sila, paano ngayon, eh, Doc, paano namin i-burn out yung ano, yung mm. sugar na sinasabi mo? O, So, yung, nakakatuloy yung kan yung yung exercise, yung uh, yung mobilization ng katawan kasi you try to pump out yung yung blood throughout your system and hopefully or yeah we're just counting the way na kung meron man ng defective na cells na hindi nakaka-utilize ng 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 sugar na free flowing sugar sa katawan with the muscles is a different story kasi eto mga muscles na ito they are capable of um of doing much uh, work pagdating sa energy consumption kasi nga muscles are kwan uh, very uh, anin uh, energy dependent when it comes to activity kaya the more activity that you do the muscles na yung mag, ano, mag mag, mag uh, instigate ng kwan ah kailangan ko ng sugar kailangan kong gawin ito na ma-burn. so at least na doon yung effort ng katawan natin to rectify yung issue ng ng bakit na, na, hindi nag-stay lang um, mm, idol yung sugar. So, increase in activity will also uh, help a lot when it comes to that aspect. Okay, so, sabi nga ni Ma'am, uh, yeah, yeah, uh, yeah, uh, Sabi naman, naroon oh. okay na yun langawin. <laughs> so, normal lang yan, mas mahirap at delikado pag inilipante, no, ihi mo, Balik ka. Ay, yes Kay Ma'am Ronda nito na yan. Mapasahan hindi pa natikman. Tawa ko. <laughs> Ay, isko tayo mga tao ito. And, uh, okay. Uh, ano lang lang, hindi nilabante. Okay. Uh, so, mabalik tayo sa, uh, meron yung mga case naman na, na dahil sa mga symptoms na yun, yung yung, yung healing. Hello, ng may malay Yeah. yeah yung sa healing ng cuts ang issue ng ng kwan na uh, diyan nag nagkakaroon ng kwan by that time na sabi mo yung yung hindi humihilom yung yung sugat uh, medyo late na yung kwan yung diagnosis mo ng diabetes kasi nanuot na yung yung yung, yung asukal doon sa mga sa party na yun kaya uh, lalo pa yung sa mga dependent parts like yung like soles hands kaya yeah. uh, and then yung pati yung pag transmit ng sugar at mag-deposit doon sa sa mata natin kaya lumalaba yung mata natin nakakaroon tayo ng diabetic retinopathy or nakakaroon yung yung kwan early onset ng cataract nagka-cloud nagiging cloudy yung yung lens natin dahil yung... nga sa increase ng sugar kaya itong sugar na ito hindi lang sa blood yan manunot yan sa mga kwan even the smallest part ng katawan natin like kagaya lens ng mata 'di ba? Kaya 'yan, nagkakaroon ng yung mata matasang sang possibility ng kakaron ng cataracts ang mga diabetics diyan. And then meron yung sasabihin nating diabetic emergencies. Ano yung mangyayari? Question, question doc, okay. So, you, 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 you said na yung mga may cataract eh, may ano nang uh, parang 'yun nga, uh, may ano na diabetic. So, um okay. Uh, ito ba ay ano yung para sa kalaman ng iba? Lakat ba ng may cataract, eh may diabetes na rin? No, y not that early. Ah, okay. okay. Mm. Just to clear. Okay. Shoutout oh, shout yeah. out sa 19 watching ah. Yan. Yeah. Mm. So, yun ba, nga, dahil nga, it doesn't work uh, the other way around. Sabi nga uh, natin na eh, diabetes diabetics uh, uh, almost always are uh, having cataracts later on, but not all cataracts are caused by diabetics. The, di okay. diabetes, yeah. okay? Meron Just yung to inform them, Dok, na Inna. baka mag-ano na sila, eh. baka ma-ano ba, sila na, hala lang, mm. may cataract oh. ako, may diabetic, may, lang. Ang, diabetic. ang ano ko lang, uh, sunod na katanungan, kasi na-discuss na natin yun na uh, maraming mga, mga kasamang diseases ng diabetes, mga kasabayan, kung ano yung diabetes. Uh, paano yung mga ano, uh, how can this be prevented sa mga hindi pa diabetic? Well, what are the, ano, uh, yung mga magagandang mga discipline sa sarili na pwedeng gawin do, uh, NC20? Obviously, number one, diet. Yan Kasi dito sa Cebu, one. no meron akong mga kakilala, instead na mag-rice sila, kumakain ng mais. Yun yung sinasayang uh, nila. Yeah. So, yung mga, yung mga, mga measures na would lessen yung intake mo ng rice which is yung anything that's white. White bread, rice white. Actually, bread din ah, white bread, mm, mga Yes, oh, yeah, mga Just white, to lessen ah, it doesn't mean na -avo avoid ah, it uh -huh. doesn't mean na i-avoid natin nice. din yung rice, you know, yung uh -huh. white rice and white bread. Uh -huh. Sabi nga namin is yung moderation lang din no, hanggat maaari or tama uh -huh. yung sinabi ni ni Boss Henry, na kung meron tayong mga alternatives, like mais, or yung ginagawa ng iba na parang rice ngayon, and then uh, another one, eh ano naman, or just uh, yung meron tayong measurement, no, ng pag-intake. Pero yun nga, yun ang problema natin sa Pinas. Lalo-lalo na yung, yung mga talagang, uh, yung work ay talagang manual, manual labor na sinasabi natin, na yung talagang, yung mga karpintero, uh, mga mas mga ano, yung mga nasa field, nasa field eh, yung mga eh, ano natin eh kailangan talaga nila kasi pero ang ano ang kagandahan lang doon bakit hindi sila nagkaka kasi mga kapatid na ano nga nila eh na i-exercise nila na after nilang kumain ng marami eh syempre nagbabalat eh, yung talagang very strenuous yung activity na ginagawa nila kaya na out nila Unlike sa mga ordinary lang na parang uh, yung students or yung parang office workers or something like that na after kumain yes, yep. eh, uh, uupo na and then uh, computer yes, agad yes. or uh, yun, yeah, sa estudyante naman is after mag-lunch eh, uh, balik agad sa pag-aaral na hindi mm -hmm. hindi na ano eh, hindi agad na be-burn out. Kaya, mm -hmm. yun, yes, yun, tama, yun tama, tama yan sis. Actually sis, uh, may meron ng okay. mga ano ha Iti i, uh, Tangkilikin din natin Yung mga nagtatayo ngayon Ng na mga healthy bake shops Yung mga yeah. healthy options Yung mga malunggay oh okay, hindi natin yung mga... pinapansin yun Pero magaganda yun Correct oh. Parang ano Saka alam, alam niya yung mga ganyan Na yung mga merong Vegetable content na mga bake shops Or something Hindi mo naman malalasahan yung ano eh Yung like Malunggay something Hindi mo naman malalasahan eh It's like normal bread Or something lang naman But at least, mas healthy. Kasi ang tawag namin dito, mga kapatid, is yung bio. Bio na na mga foods. Yung sinasabi na yung mga non-fertile, non yung mga hindi nag-undergo ng mga fertilizers or talagang yung uh, content niya talaga is mas healthier than the usual na mga ginagamit ng mga um, uh, nag -pro produce ng mga iba't-ibang uh, products or mga pagkain. Yan, ganyan. Yeah. Oh. I mean, uh, comes back to dito. Oh, According to studies, that frequent sex good prevent diabetes. How true is this? In a way, Correct. yes, yeah, that it, okay. activity. That, oh, yeah. yeah. and and also, hindi lang diabetes. Yeah, uh, mm -hmm. and also hindi <laughs> mm -hmm. <laughs> lang diabetes. And also, yung diabetes ang nakikure ng ng sex ha, mga kapatid, uh, hindi lang. Yung yeah. talagang, yung, hindi naman yung frequent sex, no, or something like that. Kaya lang, syempre, di ba, di ba strenuous din na ano ang sex, diba? <laughs> Pag, no, let's be ano here, ha? let's be straightforward. Uy, pero so, merong inaatake ha, na, na habang nagsisex. Yun lang. <laughs> <Attack>. <laughs> sa over excitement siguro yon oh, eh, uh, ka Henry eh, oh, pero you know, oh, hindi ba natin namamalayan at na habang tayo nakikipag-sex ating mga mga asawa or, or or sa mga boyfriend or something like that is uh, yung ano tayo uh, nag uh, Sweaty sweaty tayo and ano mm -hmm. eh na ano yon nalalabas yung mga toxins sa katawan yung pag mm -hmm. at pag mga perspiration or sweat natin. No? Mm -hmm. Lahat yan, mm -hmm. e, inclination yan na uh, paglalabas ng mga toxins sa katawan. Yan. And, mm. Mm. At saka, at saka, isa pang kanya na, kasi eh, siyempre habang eh, nandun yung kanya yung sex foreplay, ganun, you can already mention, uh, can feel na also na, oh, parang meron kang diabetes. Bakit? Kasi parang aseto yung breath mo, yung parang, pan ba? Yeah. Meron kang naamoy. Saka walang gana. Di ba? Diba? Walang gana. Yung Langan. mga ganyan. <laughs> yeah. No, No, no. Sabi ko nga, we are all adults here. Ah. Wala naman siguro five years old dyan na nakikinig. Uh, Eto naman ay, gumagamit tayo mga terms na ganito mga kapatid para mas mai, ano natin, mas mm. uh, mai, uh, parating natin yung talagang ano dito. Ah. Yung, yan, yes. yung ay, uh, yes. Yung, mga arousal na yan, mga ano. Yes. Diyan, diyan yung makikita yung mga ano kung 'di ba doc? No, doc, wag kang magpa eh, magpa dito. Oh. Talaga <laughs> naman 'yun. Eh. Yes, kasi oh, kasi part, part rin yan ng kani. Ang issue doon sa mga nakakaroon ng problem sa erection is dahil nga yung uh, attack ng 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 uh, ng yung, sa pag-increase ng sugar sugar niyan, na nakokote doon sa sa nerves and nerves eh, na-attack ito ng immune system natin. Nakakaroon siya na ng kwan, denervation or yung myelin sheet na covering ng kwan, ng ng nerves eh na apektuhan. Kaya yun tuloy, uh, nawa, para bang nakakaroon ng grounded na effect dun sa nerves kaya hindi siya masyadong nakaka-transmit ng in, ng impulses. Thereby. Impulses. Yes. yes. Kaya Ayun, natin welcome natin. sa new subscriber natin, ha, Sensi. Ayan. May na ko siya dito. Ayan. ayan. Ah, Yeah, oh sisis yata to i-block ko na to sandali lang ha ma-block ma ko nga <laughs> Oy baka oy pa mo ah baka marami siyang mm, ano din Oh well yeah. oh kaya mdinggat kaya may yun problem sa yung mga nakakaroon ng kwan yung, yung diabetes is impotence dahil nga do ah, okay din, din Mer nakakaroon. meron na, meron question si ma'am sisis des dito Sure. I want to ask lang po about gestational diabetes Because yeah. as far as I know doc it will disappear, disappear after giving birth but may possibly ba na maging diabetes after giving birth uh, That's good. I, I can answer uh, can I answer it doc yes, uh, yes, yes, sure. on my own uh, ano know. Uh -huh. uh, sis death yeah thank you for your question yeah. uh, just like me nga, sabi ko nga doc is nagkaroon ako ng gestational diabetes no during my uh, may ah um, uh, pagbubuntis kay king no yes. but after uh -huh. that kasi nga due to my yung treatment na ginawa sa akin after giving birth eh nawala nawala yung yung ano yung uh, diabetes yung gestational diabetes mm -hmm. sa sa system ko but there's a possibility doc na magkakaroon uh -huh. ka pa rin ng diabetes afterwards yes. di ba yeah. yeah pero Ah uh, as, as uh, yun nga uh, dahil nga nagkaroon ka na niyan uh, be sure to yourself na mas magiging, ano ba yung attention mag-ingat ka na sa mga kinakain yes. sa mga daily uh, yeah as that will possible. serve you as a warning Yes correct Mhm mm a warning and everyone, for you na but... Yes and everyone uh, can have like like this too ah uh, hindi mm. lang sa mga ano ang importante is yung yung tamang pag-iingat, yung tamang pagkain, yun ang ano key dyan. Okay? Yeah, so, yeah. Thank you, sisters. Uh, yeah, at, dun, at saka huwag po natin kalimutan sa mga wala pang laboratory, wala pang nararamdaman, frequent exercise, no? Mm -hmm. Ayan, uh, para Oy. hindi na kayo umabot sa ano. Yeah. O, mayroong ano dito di, si Ma'am O, oh, tigyan mo. Okay, mas, pag ganito yung sinasabi natin. Mamalo Bailey, yan. Pakip, push nga kapatid. Mama okay. Lubeli ang sabi niya. Hmm. After ah. this. Yeah. According to Dr. O's, you will burn 2,000 calories during sex. yes. Baka, baka no. hindi lang yan, ma'am. Kasi baka, oh, oh, maraming components ng sex. Depende, yung... depende yung ano nyo eh, di ba? Depende hmm. kung paano yung... Howellless. Alam nyo na. <laughs> Yung How activity you, nyo. <laughs> diba? yes. <Yeah, so, laughs> ano yung mga extracurricular nyo pa? Ganon. Sabi <laughs> <laughs> na naman na busuhan. Baka may o... Di ba? Diba? May mga iba. Baka may mga habulan pa bago. Mm, Di ba? Yeah, yeah. Yung mga, oh, kung mga exciting <laughs> effect <muna>. Yung mga... <laughs> yung mga ganyan-ganyan pa. O may mga sabitan. May mga ano pa dyan bago. <laughs> yung talagang main... Uh, main show di ba oh ganyan oh, yeah. Yeah. wow oh, oh. yahoo paglaing moon kapat. <laughs> ah. Ah, nabinan naman rabi na po sa. Totoo naman po, biste mo lang po ako ng pambobaw sa nang kalalakihan sa bahay namin pero hindi naman ako natikman. Oo. Oh, eh. Kaning maikit na ata. Akala ko no hey, na mga. cheating is only for girlfriend boyfriend. No maging diabetic ako, cheating becomes a part of my life. Kung kumakain ako ng sugar hey, pero ah, ganun namo ba? ang <laughs> ang next sa tanong ko pala is ah, uh, uh -huh. kung diabetic ka na No, uh -huh. A ano naman yung ano, pinagkaiba ng kailangan ng kailangan mo gawin kumpara sa mga uh, nagpre-prevent pa lang, no. Pero pag diabetic ka na, ano ang mga pinaka the best na na discipline? Uh yes, uh, syempre, <laughs> ang ang common niyan. Uh wag masyado, you have to balance your diet eh, kasi not much on the carbs, diba? yung, yung sinasabi natin uh, balanced diet na sinasabi with proteins, carbohydrates and less fat yung fat na yun dapat. pati kun yung sabi natin uh, essential with well, the uh uh good fat in a way I want do to you do you mean, mean to, to say, say doc na you need to have a dietician ah uh, dietician pag god uh, diabetic ka na mas maganda well, 'yon yes oh, obviously normally normally oh. kapatid mm. tsaka mm. normally ba, pag meron na tayong mga diabetes syempre susunod tayo niyan sa meron ibibigay kasi ng ano eh, ng doctor's diet plans, mga ganyan yes. mo, or kung, eh, take note din ah, mga kapatid ah, yung mga exercise na pwede lang sa kayo, dahil we'll, we will take into consideration kapatid. Nawala si Wendy. Ayan <laughs> Nawala ako? Kala ko? Kala meron. Oh, nawawala kasi sa. Oh, okay. Kala ko yeah. uh, Okay na yata. Meron na? Okay. Ah, okay. Ah, meron Hindi ganito ka yan kapatid, yung sasagutin ko yung yung ano mo kanina no, na ah, ah paano na kung mayroong mga diabetes na, yung talagang na diagnose na na may diabetes, diabetes ka. Number one is syempre, nagpa-doktor ka niyan eh, no? So, number one na susundin natin, eh yung mga um uh, diet plans like uh, yung food mo na sasabihin ng doktor mo and yung sinabi mo nga kanina kapatid Henry na um pag nagkakaroon tayo ng mga di ng diabetes eh may mga certain diseases na niya associate or it goes together with diabetes which which is like yung hypertension mga ganyan and uh, yung mga exercise de exercises din eh hindi lahat eh pwede sa atin ha, na may mga diabetes na meron ding with hypertension or something like that kaya nga dapat tayo magpa-consult sa isang doctor para sila rin ang makakalam what what are the exercises that fits for you no hindi kasi hindi lahat ng exercises eh uh, pwede mong gawin no baka makaka apekto rin sa ibang health problems mo yan yun, yun lang. Tsaka yung ano, uh, pala, mga kapatid, yung pag-take ng medicines, kasi magkakaroon ka na ng maintenance, yung mga ganyan, mga gamot-gamot. So, so, kailangan ba talaga na religiously ipapalo mo yung ano? Yes. Yung oras. Yes. ah uh, yes. Kung, Very kung important. ilan, ilan yung dami nang sinabi ng doktor for how many yeah. days. Very, important yung sinabi mo Correct. kahit na mm -mm. Yes. Yes. Yan, yes. Yung, sinasabi oh. Namin kasi kanya, Mm, mm. dapat timing 'yan kasi you cannot just take uh, certain mm -hmm. medications na kwan that would also create havoc sa katawan mo. those. Kunyari mag-insulin shot ka na wala kang nakain. Mm -hmm. Patay ka. Kakaroon ka ng kwan uh hypoglycemic at, uh, kwan attack na yung bag biglang bagsak yung kwan mo naman, yung sugar mo. Maghahabol ka na naman 'yan. So, dapat talaga yan, itatiming mo yan eh. Saan ka, saan effective yung yung gamutan mong yan. That's only one of the examples. Kaya nga, in a way, yung mga diabetics, although diabetics sila na uh, kailangan nilang insulin or kailangan ng bababa yung sugar, it's still, it's better to have more sugar na naman than less sugar. That's the reason why yung mga diabetics, they always have candies with them. Kasi yun ang makakapag- bigay agad ng immediate sugar sa katawan nila. kasi we are not, uh, although yun, yun ang dilema eh, no? di ba? Meron kang diabetes na hindi mo nagagamit sugar yet kailangan mo parang sugar kasi uh, in a way one of those uh, mo ng severely is yung brain very highly dependent sila sa sugar to to maintain brain function kung hindi correct, mo maaagapan yes. 'yon magkakaroon ka ng coma kaya kasi sabi natin nagkakaroon ka ng diabetic coma or hypoglycemic coma attack or hypo mm -hmm. yun nga yung sabi natin na sa biglang bagsak ng, ng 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 sugar mo dahil sa improper intake mo ng insulin or, anti or diabetic drugs kaya bagsak ang insulin nagkakaroon ka ng yun na namamatay ang brain cells mo dahil doon sa sa ginawa mong yon. Kaya, pansin niyo yan. Mara palagi ang mga diabetics, meron sila meron silang candy. Yes, para lang diyan, aspeto Yes, just to no. add up doc no, do sa sinabi One. mo na. Yes. Oh, wrong, wrong 'yung baka ang iniisip natin na 'yung mga iba na sinasabi natin. Ah, so pag may diabetic na tayo, hindi na pwedeng mag-sugar intake or mm. mag-sweet. No, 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 no. Hindi po 'yon katulad ng sinabi ni ni doc kanina na kahit 'yung mga may diabetes meron ding certain amount of sugar na dapat ini-intake nila. Kasi, mm -hmm. bakit? Yung sinabi ni Dr. kanina, it's either, baka kung umatake yung ano nila, it's, it's either, yan, unang-una mahihilo sila. Mahihilo sila. And mm -hmm. then, uh, worst to worst case is, yun nga, magkakaroon ng coma or something like that. Yes. na mm -hmm. It doesn't mean na uh, mga kapatid na pag may diabetic ka na eh, totally avoid sugar. No because mm. the body also needs a little yes. amount of sugar, Diba? ba? Mm. Mm. Oh, yun. Eh, hindi lang nila pwedeng sobrahan. yes you know? mm. yeah. uh, sabi naman eh Ronald na naman dito depende sa posisyon niyo kung may oblutan o wasakan ng damit <laughs> yun maganda yan. <laughs> <Y> <laughs> yes napatanging kus naganap nyan yah yah na. Na-depende yan kung how strenuous yung activity nyo before oh. yung main main event. Kasi nga pag boxing, yes, pag boxing 'di ba? Ah, <laughs> uh, <laughs> docrod yung ano muna, yung ano ba yung tawag dito? Yung uh, uh, undercards. Um, yes, may oh, parang ganiyan. Mga, mga, mga pa-jogging-jogging or may mga pa-ano-ano ano pa sila eh, no? Ah, uh, warm up, warm oh, up, one up one, yeah Warm up yes warm yes. oh, up Depende din oh. sa warm <laughs> up. Actually, that's true. Kasi you cannot just say, boom, kanahan. Yun kasi, pag, pag, pag mo <laughs> yun. Ano tayo, aso, um, di ba? Uh Oo. -oh. <laughs> Bigyan mo naman konting human, na uh, human touch. Na wala doon, ata diba? ako. Oh, uh, then, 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 then uh, uh, may human touch ka doon na uh, kailangan mo rin uh, kwan, anin <laughs> approach it in na uh, non-human depression. Uh, Uh, with passion. Yan. <laughs> I mean, naman na no. Kung diabetes ka, kung may iwas, may ka din, kung kaya mo, huwag ka nang magsugar. sugar Yes, nga. Kaya nga, maano ka, you, you, still need sugar. Pero you have to do it in moderation at saka when to time it. Kasi hindi lang ko lang, oh, parang ganitong kasi ang, ang notion ng mga Pinoy eh. Kunyari, kailangan mo ng 100 milligrams ng sugar. Uh, oh, sabi natin, isang liter ng Coke. Ngayon, no? ang tema ng pag-isip ng Pinoy is minsan masya, nandun yung nigas kung goon nila na kailangan instead of 100 uh, or isang baso ng coke that will last you for two, two hours ganun, then we we'll take it uh, like uh, sa isang baso eh, may divide mo into 10 yun eh, gradual na pag-take lang ng coke Okay? At least yun, hindi na overload agad yung katawan mo ng maraming sugar. Kaya it will, you will, give your body ample time to burn that sugar. Eh ngayon, mga hindi, hindi gusto kong gawin, sabi na, ay, kailangan ko pa lang isang litrong inumin ng isang araw. Sige, tungga. Patay kang bata ka. Yun ang yung natin. You have to space it out. Spread it out para na na, na na bibigyan mo yung katawan mo ng paraan para may dispose siya properly. Kasi in one setting, naiinim mo lahat yung isang coke, anong mangyayari yan? Yung isang cup lang ang i-utilize ng katawan mo. Anong mangyayari sa rest ng coke? Doon na madi-deposit sa katawan mo in different parts of your body. Kaya yun yung hindi na mo yung binabalance mo yung intake mo on certain times. Hindi mo dapat kunin yun in one take. Binge, na tinatawag natin binge drinking. So, iwasan mo yun, the more na magiging successful ka sa, pagmanagement uh, pag-manage mo ng diabetes mo. Shout out, ma'am, Metcap. Uh, good evening po. So, uh, welcome to the discussion. So, yun. So, um, meron nga tinatawag na banggit natin kanina yung diabetic emergencies na na dis-expected yan eh dahil nga sa maling uh, pag uh, uteris mo ng medications. Okay? So, uh, nakakaroon ka na nga ng dabi namin diabetic ketoacidosis, uh, yung nakakamar uh, na uh, nakak na amoy na, um, mo um, yung um, yung um, uh, acetone breath ng patient ng tao na, na, na uh, nakakaroon ng ng compensatory mechanism nito yung ano yun? kasi dapat uh, in order uh, ang body kasi natin merong automatic function yan eh na once na merong mag-overload na isa yung isa mag will take care of it but in a different route what means that okay, ka ng metabolic na event i-offset ng metabolic event na through respiratory uh, respiratory event para mabalance yung yung abnormality kaya kung nari nagkaroon ka ng metabolic uh, acidosis ang gagawin ng ng katawan mo is magkaroon ka ng respiratory alkalosis okay ang kasi ang ang compensatory mechanism niya kasi in in metabolic diseases like uh, diabetes ang immediate na nakaka-respond agad ng ng uh, ano yun, ng ng pag-manage niyan in an automatic way is yung respiration natin. Kasi doon, at least ma-expel ma niya agad yung, ex uh, yung excess uh, gas na na-produce doon sa or na produce or yung hindi niya ma-produce para lang ma-balance ma yung metabolic uh, aspect. So, it's quite technical uh, uh, on that aspect. Pero, Gomir Park na meron ka na amoy na acetone breath is dahil doon sa aspeto na yun. Tinatry ng lungs natin na mabalance yung effect ng high blood sugar sa katawan mo, is is metabolic uh, uh, in nature, by expressing out uh, uh its mechanisms or uh, actions niya para may expel out yung, yung byproduct na yun. Yun nga, acetone breath na na, na -amoy mo. Yes. Doc, excuse me. Baka okay. para mas ano yung mga ano viewers at ano yung sinasabi mong acetone bread para mas ano nila yung ma-absorb okay. nila. Yes. Mm. Paano mo malaman yon, yon, yon na acetone, acetone bread ay acetone bread na pala yung naamoy nila sa mga meron nito dito. Yung, at least uh, kwan, mapanood naman kayo di ba na um very common kay sa pang bad breath lang do. Oh. Ay ay ba na yon kasi talagang <laughs> uh, bag, bag bag tit talaga. <laughs> Hindi joke lang. Oh. Ano ba eh? Uh. ano to mga kapatid ah? ah. literal ah, yung parang amoy mm -hmm. acetone. Ganon Ganun ba dok? Yes. So, pag kayo yung pang pang ano nang mga ah. kuko yung nail polish. Yes. Yung mm, pang-remove alcohol, yes, oh, alcohol, alcohol, breath na Yun po yung sinasabi niyang ano, para mas maging ano tayo. O sige. sige, mm, Yes. So, yun ang isang automatic na response ng katawan natin na para lang mabalance yung nangyayari sa sa overall na katawan natin by doing that. So, that's quite uh, too uh, physiological, medical to kan to delve in this discussion pero yun, nabanggit lang yan na isa sa mga symptoms yun na yun ka kan acetone breath. So once you smell that, uh, you, you. Magkaroon, ka na, magkaroon ka na, ng kwan, uh, anin, inkling na, oh, he's uh, suffering from diabetes. So ano pa yung maging complications ngayon ng diabetes? So yan, makikita mo na yan, multi-organ failure na ito in the long run. Okay, so mag-involve na yan sa uh, number one, atake is blood vessels. Obviously, mag-deposit -de yung yung sugar na yan sa walls ng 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 blood vessels sa loob. Yung alam mo yung tubo ng kwan, doon siya ma-attract, didikit diyan. Anong mangyayari diyan sa sugar na yan? That would harden the blood vessels. But in a way parang nakak nag deposit ka ng ng kwan further na na hardening yan, parang semento. To the point na mag-ano yan na titigas yung Yung uh, uh, de uh, uh, yeah. And yung by by those depo deposit na yon, that would all uh, again will lead to uh, to certain aspects of ng high blood pressure. Kaya, na encounter mo yan sa kwan sa sa kwan, sa mga diabetics na nagkakaroon sila ng hypertension as well dahil nga na nag-elicit siya ng cardiovascular disease o sakit na sa puso which in turn oh, na makakaroon ka ng yeah, one, yeah. yan makakaroon na yung complications mga, na sinasabi yeah. natin ito na yung complications niya number one na attack is sa blood vessels and pangit pa na yung blood vessels na yung na yung yung blood uh, vessel na nag sa puso natin. So, nakakaroon kayo mga heart attacks ngayon. And oh. then, yung blood vessels sa utak, na pupunta sa utak natin, na harden yon tumitigas, and then, ayun, nakakaroon ka ng stroke. Nagpo-constrict na yung ano mo, no? Yes. yes. Oh. Eh, dok, uh, ang next na ano, uh, pala natin, tanong, eh, Uh, how um, frequent na dapat magpa-check up tong mga da da diabetic yung yung laboratory yung pagpapa-check pa pa up uh how long nila kailangan mag ano ng maintenance ng so mga gamot yes uha -huh. well sa so maintenance is kwani obviously kwani nene. Uh, ah, yeah, is yeah, lifetime na. Eh. Yeah, uh -uh. Lifetime. Yung mga talagang ano ah, yung mga talagang yung sinasabi uh, doc na talagang mm -hmm. yung diabetic nila. is Grabe na talagang lifetime na kapatid. Parang mm -hmm. maintenance na yan na ng may mga hypertension na manga. pero nakadepende rin din sa amount ah, di ba doc? Yung kung gaano ka ka rami, o gaano ka ka frequent yung pag ano, it doesn't mean naman na na ano no na mayroon na tayong mga uh, although may mga check-ups talaga tayo kaya lang hindi na yung ano basta may maintenance na and yung proper ano ng mga uh, doctors uh, natin guide yeah Okay. Mm, yes. Uh and then nga you, uh then Uh, yung so yung ang iniiwasan natin sa uh, yung long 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 run uh, na no ka ng complications dahil nga yung affectation niyan is one blood vessels and then nerves so nakakaroon nga yan sinasabi ng retino retinopathies Yeah, uh, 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 is, uh, uh, dog, then, uh para maano ma -ano nila, what is uh, retinopathy? Uh, yeah. uh, retina, it comes sa from mata. the word retina and then yes. mata. Uh, oh, ret okay. is mata and then pati is uh, disease. disease. So meron kang disease yeah. sa uh, mata. Mga mata, yeah. yeah. mga diseases. Yeah. Mm. Yan, mga poor vision. Yeah. yan mm. na yung mga ano natin. Okay. Sige mm. to. Para ano and na. Then, and then ito, uh, yun nga, nakakaroon ka ng problem sa kidneys. Kasi ba diba sabi ko kanina eh, kung excess na na, na ihi mo na sugar. So yun, na, left unchecked na ano yun, na sisira yung kwan yung kidney mo and ito sad part kasi very common ang ang kidney disease sa kwan sa diabetics kaya yun number one na ganyan, yun, eh, number one na kwan ngayon, eh, yun eh yan nga na, na encounter mo yung kwan yung uh, dialysis kasi nakakaroon kana ng, ng kidney failure Is, yun nga yung pinaka concern ko kay Proyla noon kaya nga uh, yung yung BUN crea kasi that's a factor uh, isang factor ng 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 renal function or yung kidney function yung the ability to ability to to excrete yung or yung waste products in spite of the fact na nag-i-ihi siya ng sugar at saka protein. Okay? Kasi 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 nga 'yung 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 issue din sa sa diabetes is let's face it, nandoon 'yung extra sugar na dapat na may labas ng katawan natin. Eh ano ano 'yung uh, better way na may labas 'yung sugar sa katawan. One is by breath. Nga, kaya nga nagkakaroon ng acetone breath na sinasabi. Kasi break down yung, excess na glucose to produce alcohol. That's how the, uh, yun yung byproduct yung alcohol breath na sabi. Mm. And, uh, <laughs> sabi nga ni Rit, I mean, most si retinal, pati may sakit na mabobosa yan, which is, yes, in a way. And then nga, and then, second is the, through ihi, So pinaka-common niya na kuan paglalabas. Ngayon, ngayon yung kuan yung pag mo ng sugar eh kuan din para yung ngayon nagkakaroon nga ng ng issue ngayon sa kidneys ngayon niya na na ito tatad na na, na di ba yung sa laki ng molecule ng shu, ng sugar eh kuan nakakalusot sa kaliit-liitan na para isipin yung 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 kidneys natin as parang alam niyo yung sagatan ano yan yung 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 Train, uh, a strainer, a strainer, trainer is yes, trainer daw yes, trainer yes yes trainer yes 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 ganun so yung i-compare tingnan niyo na ng strainer na ganun kaliliit yung butas tapos papasakan mo ng something like sago di ba hindi mo may ilalabas basta-basta yung sago pero yun ang nangyari cage. sa akin Yeah. Oh. Yeah. So, it's either na kwan, uh, sa sobrang kwan naman, yung, yung, yung strainer na yon eh, naman, hindi naman ganong metal. Na-stretch siya, in a way. Kaya kung na-stretch siya, na nilalabas rin niya yung sago na, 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 na uh, to the point na hindi siya nakakos ng blockage. Pero, by frequent doing that, ano mangyayari dun sa strainer? Lalo, lulung, ah, Ng unti yung yeah. Oo. Oh. Mm. Kaya luluwang ng luluwang ngayon yan, ano mangyayari na yun ngayon? Na destroy yung, yung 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 straining capacity ng, ng kinis ano Anong mangyayari ngayon Mas na na kan makokos ng makokos scarring or yung yung ano yong yung para bang uh, mangyayari sa kidneys, eh? para bang kuku, uh, ano contract in a way. Kaya pagkocontract okay. ng kidneys na yan, ano mangyayari ngayon sa BUN and CREA, which is, uh, yun ang waste product naman dapat na mailabas ng, kid ng kidneys natin na, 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 nakakalason sa katawan natin. Okay? Yun ay ma mag-increase, tataas sa blood sa katawan natin. Then, yun ay mag magiging lason ng katawan natin. Kaya nakakaroon ng inaway metabolic blood poisoning na, na maalis, malulunasan mo lang yan doon sa dialysis. It's either dialysis or uh, kidney transplant. So, ganun ang kahalaga ng kwan, bakit kailangan makontrol natin yung sugar na na kwan dapat eh, ma-burn out natin. Pinakasimple yung ma-burn out natin kaysa lumabas sa kidneys natin na, mapa, na masisira yung kwan yung kidneys in the end. Kaya, binaka common yan sa mga nagkakaroon ng, kwan, ng diabetes. In the end, magkakaroon sila ng renal failure, chronic renal failure. And then, yun nga, it's either maano ng hemodialysis or renal transplant. So, ganyan ka tindi ang kwan, ang ng issue ng kwan sa oh, diabetes. <laughs> yan okay. lang eh. pa, lang yan ha uh, pinaka common pa lang yan sa kuan sa kinis o oh. okay. ano pa yung mga ano yan yun nga sa sasabi natin sa sa uh, body parts natin nakakaroon ng ulcers dahil nga poor ang healing capacity ng ng ah uh, yung poor ang kuan ang healing capacity ng ng katawan natin kaya ano yung mangyayari dun sa kwan sa sugat syempre makakaroon ng infection one and second yung nga uh, in in long, long run infection and eh, magde-destroy sa sa tissues kaya maging kwan siya magiging yun nga mabubulok na di ba kaya yun ang pansin niya yung mga nakakaroon ng mga mga diabetes na yan eh kwan nakakaroon ng uh, eventual uh, ano yun, uh amputation later on. Kasi, yun nga, nabubulok eh. Kung hindi mo alisin yung, uh, yung nabubulok na parte, syempre, yun, magiging lason sa katawa mo. Kaya kailangan mong alisin yan, operahan, and then, yun, uh, na ran, long run, nakakaroon ka ng, kuan ng amputations, and at the same time, yung sa binala, yung, yung mga bed sores, lalo yung mga bedridden, kaya nga yung nga kinakabahan ko noon kay Froyland, hopefully wala siyang bed source kasi magkaka uh, uh, yun nga, uh, iniwasan natin magkaroon ng infection doon kasi kawawa, kawawa siya kung gano'n na hindi, left check Kaya buti na lang, eh ah, uh, kwan, yun nga, na maganda naman yung, kwan, yung naipakita noon sa skin niya kaya walang breaks at saka maganda yung ano ng nanay niya sa sa pag-alaga sa kung meron man ng maliit na na defect doon sa skin eh nilalagyan agad ng antibiotics ganun so at least kudos doon sa ginawa ng ng nanay ni ni uh, Rylan, Rylan. sa mga panians yes so ngayon mapunta na ta naman tayo sa causes ng diabetes nga. Yeah. so nabanggit na natin yung yung poor uh, production ng insulin ng pancreas natin. Yung pancreas natin ay nasa ilalim ng ng chan, bituka natin. Between the uh, uh, bituka at saka ano the yung intestine uh, isaw. o, <laughs> oh, parte ng isaw. <laughs> yon So, uh, So yung yung isang epekto ng type 1 is na ag agaran na na wala ka ng effective na na insulin na na -propodius. kaya similar yan sa naalisan na ng thyroid nagkakaroon ka na, na, na ng kuand deficiency ng insulin kaya sa thyroid naman kung ganyan kung inaoperahan ka na -alis 'yung thyroid eh kailangan mo nang magkaroon ng thyroxine. So dito naman insulin naman kailangan. So second naman nga is dahil nga sa kung yung hindi um na uh, hindi na effective yung pag-utilize ng o paggamit ng cells natin sa sugar kaya nagkakaroon tayo ng type 2 hindi na niya na uh, hindi na na respond yung katawan natin to to uh, sa na breakdown ng na sugar so ano yung gagawin natin ngayon yan. Marami nga marami ng kwan, may medication na in the market. Uh, Siyempre, type 1 so obviously insulin. And then type 2, na meron tayong sinasabing natin na, uh, na kwan, uh, hypoglycemic agents, ang term natin. Yung parang hypo means uh, pababain yung glycemia. Glycemia means uh, increase in sugar sa dugo. So, hypoglycemic agents, and yung mga uh, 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 major, uh, ay, ay, teka, uh, before going that pala, yung how to diagnose yung, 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 yung kung yung uh, diabetes. Siempre simple blood sugar test, which is uh, composed of fasting blood sugar, at saka ah uh, second na the 2 hour postprandial uh, uh test uh, and then yung yung glycated uh hemoglobin yung hba1c na sinasabi. so uh, we'll discuss yung uh, this once in detail so fasting blood sugar ibig sabihin na yan test yung present ng ng sugar na nag-circulate sa blood na na kwan na na-encounter mo during the times na hindi ka kumakain. Kaya nga sabing fasting eh, wala kang kinain. Usually yan, uh, overnight yan, makikita mo yan na itinetest yan. Uh, para hindi, para effective yun, titingnan nga yung level ng sugar na uh, uh, sa katawang na wala kang kinain. So, by fasting overnight, mas kukuha nang ka ng dugo, that's the fasting blood sugar uh, component. And then, Ah, uh, nando yung me uh, measurement na, kwan, nandito nga, uh, 126 mg per deciliter ang dapat na inatin uh, mo. Okay? Uh, then there's the uh, kwan uh uh what call this to uh, our post uh, pranjal. Ibig sabihin post is pagkatapos mong pranjal kumain. Titignan naman ni reaction ng katawan mo sa nakain mong sugar. So, kunyari. Uh, normal ang sugar intake uh, sugar intake mo as kumain ka ng matas na kwan sabi natin, isang bar ng chocolate how your body will respond to it okay kung yung levels ba ng sugar na ma, after 2 hours ay eh, babagsak or ma-maintain na matas so i yun tinetest yung kwan, yung capacity ng ng pancreas mo to to maintain a certain level of uh, o uh, pag-breakdown ng sugar during that time na matas yung pag-take mo ng sugar. Uh, hopefully, medyo naintindan yung, yung what I'm grabbing at. And then, yung, in glycerated hemoglobin, which is a very uh, new uh, uh, concept sa pag-detect ng uh, uh, blood sugar, which is uh, in employing nga rin sa mga kwan. Very specific ito sa mga kwan, sa mga meron diabetes kasi very sensitive ito na test okay so anything that uh, that will give you a positive uh, uh, hba1c test will already be a sign of uh, uh of you having diabetes sa dalawang test ng fasting blood sugar sa plasma at uh, to our gel, pwede pa rin maging pa false positive pero doon sa kuna, newest test na yun, HbA1c, is highly indicative of it. Na kung mataas ng level niyan, yan, ibig sabihin ka ng kuna, diabetes. Okay? So, how we will be preventing diabetes? Actually, there's no prevention eh, uh, in a way. We will try to um, treat the symptoms uh, of it by, nga uh, for one, type 1, kailangan mo ng Ng insulin shots and also uh, gestational uh, diabetes. Yung nga na experience ni sis Wendy and diet at the same time. Okay. So in second uh, type is type two. Diet and exercise. Yeah. Exercise, activity. Okay. So type yes. two naman meron tayong maliban sa yung we are already have insulin inside our body. Yung utilization lang ng insulin eh, ng ng tissues natin. ang defective. So, never, uh, it doesn't mean na hindi mo na kailangan ng insulin shot, pero uh, we have to resort first to drugs that would uh, tend to decrease yung level uh, yung yung levels ng, ng ng sugar sa blood natin in in sinasabi natin hypoglycemic agents and there are two uh, classifications yan eh one is big one and one is a uh, quan, so uh we're not really delving much on that basta meron kayo naririnig na formin ay, metformin uh yan and big one yung, yung, yung mga, sides uh, glipsy sides sides yan so depende na yan sa sa uh, anong klaseng gamot ang ibibigay ng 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 debitoli sa iyo okay but a uh, common rules we said sa kuan sa big one nights uh, which is yung mga yung myformin um, uh, etc usually they will be given sa mga big patients and so yung exercises the sides mga sides usually uh, yun ang binibigay sa mga payat na kuan na uh, dbt So, full yan. So, yung nga yung mga payat, uh, no? May, may, kahit na payat, eh, wala sa katawan talaga yan, you know? Yeah, yeah. Uh, Meron talagang mga diabetics ng payat rin. So, uh, pinak although pinaka-common yung matataba yung, yung nagkakaroon ng, ng diabetes, pero uh, kwan yan, uh, meron yung mga factors na nagka-create ng bakit payat yung kwan, no? pero still diabetic siya. Nga, dahil nga, hindi nga na-utilize yung sugar ng katawan kagaya ng kwan. Para yung mga type na yun eh, para yung mga gaya ng Balenciano type, pero nakataon naman, meron pa rin silang insulin na naproproduce ng kwan, ng pancreas nila. Kaya, hindi naman nila at the moment kailangan ng insulin shots. So, yun nga, yung medication mo, dapat glucose control, dahil nga sa kwan. Yan. Yeah. Diabetic metabody, uh, medications na yan. Yes. And then, lower mo yung blood pressure, yun nga, eventually, kailangan mong mag uh, mag ng anti ng antihypertensive drugs na. And then uh, yung uh, na ginagawa na ininfluence aspirin. Yung aspirin kasi may component na na, kwan, na it has a sa dugo. Pampalusaw not really sa dugo. It's more of yung um pampalusaw do sa certain component na nagco ng kwan ng paninikip ng blood vessels. Okay? So, it's a certain component lang nun. Uh, in, in general. And then, obviously, yeah, magkakaroon ka ng surgery dahil nga sa, kwan, yung pinaka-common dito sa New Zealand is yung, kwan, ga, uh, uh gastric bypass or gastric sleeve resections. Marami kami na-encounter yan. Yung, clinically, yung hinahati yung bituka para lang konti lang yung makain nila. Siyempre, physically, maliit yung yung stomach nila. Konti lang yung yung, yun, para mang konti lang pagkain, nabubusog na sila. Okay? So, very common yan dito sa New Zealand na kwan. Uh, ay, nakakalimutan ko na yung mga nandiyan. Oh. Si Tim Malambing uh, BG88, shoutout sa inyo. Um, Ayan, yan okay. doc uh, uh, at least na parang na-cover na natin no. Uh, yeah. actually, ang actually na naging topic natin eh. Uh, malaking topic ang diabetes kaya we're just scratching the, the surface, surface. Okay, so kaya present natin mm. na sa a uh, very wala very general. Meron yung mga specific uh, uh oh, oh. You Thank you ma'am uh, since Bandis yan. Yeah, so obviously uh If you have any other issues pagdating sa uh, ganitong topic. Ano kaya next topic natin, Dok? Uh, anything under the sun. Hindi, <laughs> Anything under the sun. So, every Wednesday, the doctor is in eh. Yan yung <laughs> ano natin eh. Ano bang well, uh, maganda kaya next week, no? Pag-isipan natin. Uh, kung meron kayong mga What? suggestions, kapatid, at uh, wag po kayong mga tubili na mag-PM po sa amin para oh. kung meron kayong gusto ipakonsulta specifically sa isang uh, sakit or uh, ano uh, pa yan, uh, medical, uh, ay uh, every Wednesday po, pwede po natin na uh, pag-usapan yan. Mm, mm. Okay, Hindi so, Doc, imaginary. we have already extended 15 minutes. Siguro, i-wrap up na lang natin. No? Yes. Uh, so, in effect, yan nga, sabi ko na sa so, pagdating sa diabetes, eh, mapanuri lang tayo. Be very observant sa, sa Kwan. Yung anything na taliwas was from the normal, eh, magtaka kayo, bigyan nyo agad ng pansin, and at the same time, act on it straight away. A simple blood test would also be a life, uh, preserving yan in the near future. So, nga, huwag kayong mag-atubili na, yeah, kung kayo naman, parang haka -haka, kahit na, meron kayong hakaka, kahit na kahit na hindi mo nang magpatest, consult muna sa mga na nakakalam kami uh, for one and mga nurses uh, meron silang may yes. yan so pwede silang mag magbigay ng ideas niyan sa so, inyo and then obviously kung nasabi na lang take a uh, test kahit na uh, simpleng fasting blood sugar malaking bagay na yan kasi Sama. an ounce of prevention is, uh, is, better than a pound of cure okay Yes. And yun nga. And then obviously pagdating sa mga pagkain, less uh, medyo kan talagang kung ano lang yung nararapat na kainin for a certain day, eh, huwag ko yung masyadong pan, mag, uh, sobrang pagkain and also take some exercises para ma-burn up. Yun lang in general. Yes, exactly. And uh, isa nga sa pinaka-importante pinaka na sabi mo, Doc, is uh, prevention is better than cure. So sa mga wala pang nararamdaman dyan, ang mas pinakamaganda talaga habang bata pa at uh, wala pa tayong mga sakit-sakit ay uh, ugaliin na natin na kumain ng tama and uh, mag-exercise, 'di ba? Mm -hmm. So, uh, yun talaga ang pinaka the best, no. And uh, we, we need to be he he uh, fit, 'no, healthy para sa uh, trabaho natin, para sa pamilya natin, para sa kinabukasan, uh, lalong-lalo na 'yung mga may uh, may anxiety no bata pa yung mga anak niyo so you, need to make sure na na inaalagaan niyo po yung mga sarili niyo sabi nga din boss trunk said sabi diabetic hanapin niyo kasi super sweet ang mga yan eh e Pwede na rin. Pero <laughs> yun. Uh, Naitawid pa. Naitawid uh, pa yan. Ayan. So, yan. So, uh, so uh, uh, by the way, i-advertise uh, natin, Doc, yung ano yes. natin, ha? ah uh, ano pa? Broadcast info. Saan ba dito? Sandali. Eh. Ano ko ito? Yung mga... Okay. Saan yung sabi ni Brother JR? Yung nga kasi, po... man, madali lang natin i- Copy paste yung okay. no, photo at i-cash natin sa phone. Diba? Want... Hmm. Anyway, sa... Abang Ah, okay. Ngayon. Okay, yung ano lang natin, yung uh... Ma events and activities natin no uh, this coming December 11 and 12 yung uh, sing pa contest yung thank you uh, na ginawa ni tinan uh, ni Mping and uh, composed by uh, Sis Maryl uh, Mama Maryl Bailey uh, Mama Maryl Bailey and uh, and yung sa December 19 yung parol making contest and uh, yung uh, Caroling and Jingle contest natin sa BDP. Sana po habang mas maaga mag-gumawa uh, na kayo, uh, i-check nyo na lang yung na-post namin na uh, kung ano yung mga mechanics ng games and uh maki-join po kayo para po sa inyo tong lahat. Handog sa inyo ng BDP bilang pasasalamat po sa tunay na pakikisama ninyo sa amin. Ayan, and uh, marami ring salamat sa lahat ng pumunta uh, sa LS natin ngayon. And again, this is uh, brought to you by Vicky's Dangal Pinoy. Ayan. Thank you sa mga participation niya. And yeah, we really appreciate yung kan mga mga inputs niya and feedback niya. Anytime na meron kayong gusto yung patanong sa akin, you can also do it in confidence na you know, kahit na in a private setting uh, kasi also value yung privacy niyo para lang hindi kayo ma, ma or something to the Yes. Point sensitive eh pan you you can count on uh, on me to pan, to deal with it properly okay so thank you ma'am Lauren Lawrence so uh, pag- Thank you niyo. thank you mga kapatid and uh, again every wednesday po ito yeah. the doctor is in ayan yeah. uh, with your yeah. host si uh, Doc Ruben and uh, your your operator you. and co-host Henry yeah. Gomez and mga kapatid natin dito sa BDP yeah iyan uh, tomorrow po ulit, uh, Bagti Channel. And after that, uh, Bikis ng Alpinoy. Uh, meron na naman tayong mga interesting topic. And uh, see you all again tomorrow. Yes. Mga yes. kapatid, thank ay, you. Ay, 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 sabi na yun ang gusto Ram uh, Rondini for the last time. Gusto sanang maging sugar mommy at 70 per. Sugar lang meron ako. Wala akong money. This <laughs> is what I <laughs> Galing talaga mga Rondini. Hindi ba kapatid yun? Galing, so, galing. Yeah. Uh, kayong mga kaniyan and baka I was inkling of kani. Eh, baka sexual education kasi sinimulan naman ni Ma'am Wendy yung yung sex career. So why not sexual education? di ba? Uh, aba aba aba, pwede uh, pwede pag-usapan pag-usapan uh, natin. <laughs> natin yan. So yeah. So sige and, sige doc. Okay, Thank you Ma'am Rondina. Thank you everyone. Thank you, everyone. Goodbye, goodbye. goodbye, goodbye. Good night and yeah, God, God bless, bless po lahat mga kapatid. Thank you yeah. Sir uh, Roy, uh Thank you Ma'am Kay. Thank you brother Rod.